Isa pa pong palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Super God. Ngunit bawal at binukas sa papuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamamalapay Sus. And double honor, double pagalang po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay Sus, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Will Estrada Almeida, sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comon Halbiden, praise God, sa mga iniwan nila na kailanman hindi natin malilimutan ang kanilang mga turo at aral na mula tayo sa buong katotohanan, nakilala natin ang totoong Diyos na ating pinaglilingkuran sa mga oras to. Sa mga oras to, maminamahal, tayo binibiyayaan na pinagpapala, maminamahal, binago ang ating buhay. Praise God. At nagpapabot din po tayo maminamahal ng magandang hapon na po through the whole family of Almeida children. Praise God. At na rin po maminamahal, tayo rin po bumabati maminamahal ng magandang hapon din po sa lahat po maminamahal ating mga inibig, mga binamahal, ating mga pastoral workers, and praise God, ang kanilang mga kasama, mga katuwang, praise God, sa pangangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buboy Nier at katuwang kanyang mga anak, at maging sa kanilang mga kasama, praise God, ng mga beloved workers, praise God, at napapabuti po tayo ng magandang hapon din po sa lahat po ng minong nating mga minamahal, ating mga beloved elders na kapiling sa mga oras to, praise God. At sa lahat po nating mga kapatiran datihan ng baguhan, at sa lahat po ng naabot o nakakarinig ng tinig nito sa ating mga kapitbahay, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay Super God. At bumabati rin po tayo sa lahat po ng ating mananood ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin maminamahal na nakakaabot o nakakapanood, maminamahal ng ating live webcast. Nanonood po kayo dito sa dito maminamahal sa banal gawain ng San Carlos City, Pangasinan. And praise God, purihin ang ating pinakamamalapay praise God na tayo maminamahal narito muli na magsasagawa ng kanyang banal na gawain. Praise God, na muli tayong aawit, maminamahal, mga papuring awit, mga masyang awitin, praise God, at mga malumanay na awitin sa pag-aawit at pagpupuri na yan, maminamahal. Iniimbitan po natin ang napakatamis sa balang presensya ng ating pinakamalapay Sus, ang siyang nagpapalakas sa bawat isa sa atin. Praise God. At na rin papatuloy ng balguain, masaksin niyo rin po muli ang mga buhay na patotoo ng ating mga beloved na pinagpalang mga kapatid na maghayag kanilang mga buhay patotoo. Praise God. Kung paano maminamahal na rin na kumilos ang ating pinakalas sa kanilang buhay, nagbagong kanilang buhay, praise God, pinagaling sa malubhang mga karamdaman, nilutas sa mabigat ng problema, praise God, na rin maririnig nyo yan sa portion po ng pagpapatuto, praise God. At sa pagpatuloy balguain na rin po maminamahal, masaksin rin po pag-awitan ng mga beloved na fine square, na muli natin dadamay ng matamay sa malpresensya ng ating pinakamamalapay, praise God. At sa mga oras na yan maminamahal, tayo muli maminamahal, yung mga pakinig po maminamahal, ang pagpaliwanag po sa pagbibigay kasambubagit handog na dito lahat ng mga Kristiyano maminamahal, dito sinusubok kung hanggang saan tayo katapat ang pag-ibig natin sa ating pinakamamalapay, yung pagkakalob po natin ng kasampumbagit handog. Appreciate at na rin maminamahal sa pagpatuloy ng gawain ng huling yugto, yung pangangaral na banal salita ng ating pinakamalapay sa Appreciate, kinakailangan maminamahal na kung sabi ko nga, sabi ng iyong panglikod ay ito'y kumakain ng mga literal na mga pagkain at nakapagpapabusog ng ating physical na pangangatawan, nakapagpapalakas ng ating physical na pangangatawan. Appreciate, kinakailangan din po maminamahal ang ating spiritual ay kumain din po ng salita ng Diyos. Yung pagkain ng salita ng Diyos, ibig sabihin maminamahal, ating ipamuhay ang salita ng ating pinakamamalapay Sus. Ganapin natin na rin maminamahal na hindi tayo nabibigatan sa pagganap, maminamahal sa paggawa ng banal na kalooban ng ating pinakamamalapay. Dahil ito'y kanyang inuutos. Praise God. At narito maminamahal, sabi pa ng ating pinakamamalapay Sus, na wag natin pabay ng ating pagkakatipon na kagaya ng ugaling iba, kundi lagay tayong mga aralan sa isa't isa, lahat yun ng mamalas na malapit ng araw. Yung araw na pagbabalik ng ating pinakamamalapay. Praise God. Na rin maminamahal sa mga oras to, maminamahal, praise God. Na rin na hindi na natin alam, maminamahal yung panahon kung anong meron tayo ngayon sa mga oras to. Praise God. Maging sa lahat, maminamahal dalubhasa sa mga panahon, maminamahal yung mga scientists natin. Praise God.
nag-aaral maminamahal ng patungkol po sa mga panahon, patungkol po sa siyensya, maminamahal, nagugulumihanan na sila, maminamahal. Ngunit ang lahat at mga iniibig ng mga malapay sus ang kanyang mga anak, appreciate, kailanman na hindi tayo magugulumihanan. Bakit, maminamahal? Dahil may alam natin na may Diyos tayo na tagapagligtas at laging nagbabantay sa atin. Appreciate. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay. Appreciate, kinakailangan maminamahal, maganap ang lahat ng mga bagay na yan. At na rin maminamahal, na sabi nga maminamahal, upang maminamahal yung pagbabalik ng ating pinakamamalapay Sus, sabi nga, lagi tayong maghanda, maminamahal. Appreciate. Kaya pag-araw ng banal na gawain ng ating pinakamamalapay Sus, kinakailangan lahat ng mga Kristiyano maminamahal ay nagkatipon-tipon. Appreciate. Dahil maminamahal na sabi nga ng mga mangangaral, wala tayong maidadahilan. Appreciate. Marian maminamahal na sabi nga ng ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Saralmeda, kung gusto mong tiyak at na rin maminamahal ay kayo ay malangit, maminamahal. Appreciate. Dumalo ka, maminamahal, ng 3 times a week, maminamahal, na doon maminamahal sa iyong pagdalo. Doon nakikita ng ating pinakamalapay Jesus yung tunay na pagsunod mo sa banal na salita ng ating pinakamamalapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. Kaya sa mga oras maminamahal, hindi ko na masyadong kapahabaan. Appreciate. Habang tayo nag-aantay pa sa ating mga kapatiran. Appreciate. Darihan maminamahal tayo na po yung mag-isa na magpuri sa ating pinakamamalapay Jesus. Appreciate. Darihan maminamahal na upang sa kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating ng malhati sa balgawain. Ganun din po sa lahat ng mga kapatiran Luzon, Visayas, Mindanao. Hindi lamang dito sa lugar ng San Carlos City, Pangasinan, maging sa ibang bansa, maminamahal, lahat ng mga Kristiyano na rin naglalakbay patungo sa balgawain, pag-ingatan ng ating pinakamamalapay Jesus at paratingin na malhati. Praise God. Kaya sa mga oras do, hiniling ko po sa lahat, tayo po'y manalangin. Itaas po nating dalawang kamay natin bilang tandang pagsuko sa ating pinakamamalapay Jesus at manalangin tayo ng taimtim para sa ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Magkaisa natin manalangin. Hallelujah. Dakila po pala po ng Ama Diyos, sa mga pransalat ng pinakamamalapay Jesus, kami napupuri, nagpapasalamat sa mga oras do. Hallelujah. Sa pag-iingat po sa aming mga bilabod kapatiran, na rin pinarating malahati. Maraming salamat po, malapay Jesus. Narito kami sa mga oras do, sa iyong balarapan, na nagpapakumbaba kami ng kabagang kapaturan sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpungan ng bawat isa sa amin na nagkulang nagkasala, patawarin mo kami, pinakamamalapay Jesus. Ugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Calvary minsan pa. Idadalangin ko sa pangkalatang panalangin po ng kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Saralmeda. Dahil po pinakamamalapay Jesus, lang isang bumbayang tulubalo gawain sa simulain sa iyong pag-MC, opening prayer, pag-awit ng Madyo Pasong Solim Song, samahan mo kami sa bawat pagpupuri. Ikaw po magbigay ng mga aming aawitin bilang daluyan ng malapay sa presensya, ang siyang nagpapalakas sa bawat isa sa amin malapay sa narindi po. Langisan mo rin po ang lahat ng mga kapatiran na rin na pinagpalang ang papahayag kanilang mga buhay patotoo, kung paano ka kumilos kanilang buhay, nagbago kanilang buhay, pinagaling sa malubhang makaramdaman, nilutas ang bigat ng problema sa mga oras sila pinagpapala mo na ang lahat ng kanilang ihayag, ikaw pong manguna sa kanilang ipapatuto, malapay supang sa lahat malubhang makapinig, lalo na sa mga baguhan po namin na rin nanonood po ng aming live webcast sa mga oras to, sila rin po yung makomberte, at kung mayroon pong mga nalagawahin malapit sa po sa kanilang bahay, ay sila dumoroon at makapiling makasama po sa paglilingkod sa narinig po, malapay Jesus, lang sa mo rin po ang pag-awit ng ating mga beloved Finest Choir, ang kanilang mga papuring awit na rin, hallelujah, na kung ano man malapay sa kanilang iaalay ng mga papuring awit, dahil muling daluyin ng matumis sa malpresensya, na rin malapay sa lang isa rin po, hallelujah, ang pinagpalang magpapaliwanag po sa pagbibigay, kasampung bahagit handog malapay sa kapumbigay ng matalata, ng aming malapay sa na rin, hallelujah, sa pagbibigay niyan, upang sa lahat malapay sa mga kapatiran, sila rin po makumberte, magkaloob sila ng kasampung bahagit handog, lalo na sa mga kapatiran po na rin, nagdadalawang isip pa sa bagay na ito na rin pinangango po ang triple blessing na pagpapala, lalo ginagpagpalang spiritual. Lang isang rin po ang huling itong balgawain, ang pangangaral balsilita kung bigay ng misahi ng aming pag-aaralan sa hapon na ito, malapay sa bawat ikatatag ng mananampalataya sa bawat isa sa amin. Sama mo kami sa pagpupuri hanggang sa matapos ang balgawain, taglay ang kalakasan na nagmumula sa iyo malapay sa na rin, hallelujah, paano mo kami iningatan
pinarating malahati sa balagawain na ito. Malapit na rin ganun po sa lahat ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibang bansa na rin nagsasagawa ng Wednesday service. Sa mga oras to, pakaingatan po yung mga anak na naglalakbay, manggagaling pa sa malalayong lugar, na rin sama mo sila, malapit na rin makarating sa balagawain. At kung ano mga iningatan, ano mga iniwanan nila ng kanilang mga tahanan, ingatan mo po, padalhan mo ng malaksa-laksang mga anghel na magbabantay sa kanilang mga ari-ari at malapit sa sama-sama po sinasaway lahat ng urigaw ng kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatid sa unat pagkalatang panalangin magkagalang-galang pastor Rabbi Newcast out in Jesus name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God. Sa moros ng minumahal, bago tayo magawit ang masayang gawin, tayo po muna imawit ng isang malaman nila sa mga praise God, hallelujah. As we God obey your spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we God obey your spirit, work within us. As we God obey, we glorify your name. Knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies there will come to an end. They're anew every morning, anew every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. Kung sa ngalan mo kami magsama-sama, bumikilos ka sa aming pagsamba at sa aming pagdaloy pagpapalain ang mga buhay namin. It's Lord, hallelujah. Ang mga buhay namin, pag-ibig na Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawagas, at ito'y laging bago sa bawat umaga. Ang katapatan mo, O Diyos, dakil sa lahat. Pag-ibig ng Diyos ay di nagmamaliw. Biyaya niya ay hindi nagwawakas,
Harito'y laking bago sa bawat umaga hanggang pa ng buong Diyos. Dakila sa lahat, dakil sa lahat. Ang puso ko'y masaya sa mabuhay Diyos ang umiibig. Puso ko'y masaya sa mabuhay Diyos ang umiibig. Ngayon ang pangasda ng kanyang danahi. Ang isang pinupuri narito ko'y masaya sa mabuhay tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagsama buhay Diyos ang umiibig. Puso ko'y masaya pagsama buhay Diyos ang umiibig. Ngayon ang pagmasdan ng kanyang danahi. Ang isang pinupuri narito ko'y masaya kasama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang pag-ibig na banal na nagbubuhan sa Diyos ang sa puso natin ay nagbubuklod. Dahil naranasan natin na kay Kristo'y manahin. Sa pamilya ng Diyos ay napalapit. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig. Okay ng pangasda ng kanyang danahi. Ang Diyos ang pinupuri narito ako'y masaya pagsama ko ngayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit, tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumarang upang hinamuli pang maghiwalay. Lord, hallelujah. Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama. Diyos umiibig. Okay ng pangasda ng kanyang danahi. Ang Diyos ang pinupuri narito ako'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Ang puso ko'y masaya pagkasama ko kayo. Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagsama ko kayo. Diyos umiibig. Okay ng pangasdan ng kanyang danahi. Ang isang pinupuri narito ako'y masaya pagsama ko kayong tanging sa Diyos ay umiibig. Araw ay nalalapit, tayo ay dadalhin sa langit tunay na tahanan natin. Ating nang makakapiling ang naunang bumarang upang hinamuli pang magkahiwalay.
Ang puso ko'y masaya pagsama ko kayong Diyos umiibig. Puso ko'y masaya pagkasama ko kayong Diyos umiibig. Bukay ng pangasta ng kanyang tanawin. Ang isang pinupurin na tinukoy masaya pagsama ko kayong nang sa Diyos ibig. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan naming hong pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan lungkot mo'y papalitan, yun ang galang. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na uulan, o kaya'y hindi na uulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa. Magsubok man at hirap ay magbanta kay Jesus ilagan. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan kaming hong pangarap pusong wasak. Ibigay ang lahat kay Jesus ilagan lungkot mo'y papalitan, yun ang galang. Isipin mong ito'y kamangha, hindi ako nahihiya sa lago kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapatang panlang, huwag pinanganang dagang at kumuli. Jesus sa akin lumubos, huwag pinanganang dagang at kumuli. Kayo'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulong ang isip niya. Kanyang guro nagbuhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya. Huwag pinanganak dagang at kumuli. Jesus sa akin lumubos, huwag pinanganak dagang at kumuli. Kayo'y anak na rin ako ng Diyos. Isipin mong ito'y kamangha, hindi ako nahihiya sa lago kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapatang panlang, huwag pinanganak ng at kumuli. Jesus sa akin lumubos, ipinanganak
Nangangahong kong muli, iyo'y anak na rin ako ng Diyos. Ang munting ilaw ko upang liliwanagin, upang liliwanagin, ang munting ilaw ko upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba o hindi bang liliwanagin, bang liliwanagin, bang liliwanagin, tatakpan ko ba o hindi bang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting ilaw ko upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin, ang munting ilaw ko upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Tatakpan ko ba o hindi bang liliwanagin, bang liliwanagin, bang liliwanagin, tatakpan ko ba bang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Ang munting ilaw ko upang liliwanagin, upang liliwanagin, upang liliwanagin, ang munting ilaw ko upang liliwanagin sa gitna ng mundong madilim. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mong pangako niya, huwag mag-alilangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat ibibigay sa iyo. Walang imposible sa ating Panginoong Jesus. Walang imposible kung magtitiwala ka sa Kanya. Panghawakan mo pangako niya, huwag mag-alilangan sa Kanya. Panghawakan ang pangako ng Panginoong Jesus. At ang lahat bibigay sa iyo. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungguran. Meron akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, hinaliw sa kalungguran. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal?
Jesus nang matatagpuan, pag-ibig ni'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na ibigan ko. Meron akong nakilala, isang tunay na mahal. Ako'y kanyang minamahal, hinaalim sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus nang matatagpuan, pag-ibig ay walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Jesus nang matatagpuan, pag-ibig ni'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan, tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay bibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw sa Jesus. Alam kong mahal niya tayo at mahal din natin siya. At laging kay tabis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang.
di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos lamang. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung ikaw ay nalilito, di alam paano kapayapaan, pagdaan mo, lumapit ka lang kay Kristo. Galing mo ay bibigay sa iyo. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan pananago. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Ngayon iyong tinanggap, ano ang kapayapaan ay nasa iyo. Nagkantan mo ang biyaya sa aking Kristo. Dakila ngayon sabihin mo, di na tanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan mananago. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Meron pa bang hihingan na magbibigay sa'yo ng kapayapaan sa buhay, kundi si Jesus ang tunay na sa'yo'y magkamagbibigay. Ngayon sabihin mo, tinatanggap kita, Jesus. Tagapagligtasan mananago. Tanging ikaw lamang ang Diyos. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko anong siya. Magmula na tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangkatulad ko. Hinag mo mga kasalanan ko, at nilubos na iyong binago. Bilang ganti sa Lord, Panginoon, maglilingkod ako sa'yo. Gamitin mo patutuo sa dakila pag-ibig mo, O Kristo. Tunay na dakila ka, binigyang pansin ang sangkatulad ko. Inak mo mga kasalanan ko,
at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinakbo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko anong siya. Magmula nang tanggapin kita, ang buhay ko anong sigla. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinakbo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Oh Kristo, tunay na dakila ka, binigyan pansin ang isang katulad ko. Hinakbo mga kasalanan ko at ako'y lubos na iyong binago. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos kailan paman. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang inilaan sa akin upang magsama ang Diyos kailan paman. Diyos purihin ka, Diyos na dakila, kamangha-mangha ang iyong mga gawa. Tayo'y niligtas at tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak niyang si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos kailan paman. Diyos, salamat po sa kabutihan mo, tanging ikaw lamang ang papupurihan ko. Tayo'y niligtas, tayo'y tinubos sa pamamagitan ng anak mong si Jesus. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay.
buhay na walang hanggan, Kanyang hinilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Halina sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang inilaan sa akin upang makasama ang Diyos ilan pa man. Napagkaligay at kahangahan sa ating bangsi, ang nagkakaisa lagi sama-sama na magkakabuting. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may kalak sa tuwina. Napagkaligaya at kahangahan kung tayo'y nagbabalian. Di nag-iinggitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap pagpuri, kay sarap pagpawit, sa Diyos nating Ama sa langit. Hindi ba niyo tayong magkakapatid o magkasama-sama? Napagkaligaya at kahangahan sa ating pangsin, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may kalak sa tuwina. Napagkaligaya at kahangahan kung tayo'y nagbabatian. Di nag-iinggitan, iwasan ng tampuhan, kundi nagmamahalan. Kay sarap magpuri, kay sarap humawit, sa Diyos natin Ama sa langit. Hindi ba niya tayong magkakapatid o magkasama-sama? Napagkaligaya at kahangahan sa ating pangsin, ang nagkakaisa laging sama-sama na magkakapatid. Kahit may problema, isa'y wala ng pera, di ba't laging masaya? Ganyan nga ang buhay kung na kay Jesus, laging may galak sa tuwina. Kay ligaya at sa araw na ito tayo'y magkasama, nagpupuri. Kay ligaya sa araw na ito tayo'y sama-sama, nagpupuri. Kay ligaya sa araw nang ito tayo'y magkasama, nagpupuri. Kay ligayin natin ng si Kristo, kay ligayin natin ng si Kristo, kay ligayin natin ng si Kristo, ay kasama pupurihin, sambahin ang si buhay, pupuri ay iaanan. Pupurihin, sambahin, siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawi, awiting makalagin, puri sambahin natin ng Diyos. Sa Diyos tayo'y umawi,
Hawiring magkalangin, puring sambahin natin ng Diyos. Purihin, sambahin, ang si buhay, puri ay alam. Purihin, sambahin, siyang gabay, kilang Diyos at tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, huwiring magkalangin, puring sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, huwiring magkalangin, puring sambahin natin ang Diyos. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin, pangalan mo dakilain, wala sa iyong maihahang. Ko iyong binggin, langit ang aking natarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila, habang sa'yo'y sumasang, langit ang aking natarama. Sa tuwing kapiling ang puso kong ito sumisila, habang sa'yo'y sumasamba. Oh, search me, oh God, and oh my heart. Try me and oh my home, and see if there be some wicked reason be. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. Oh, search me, oh God, and oh my heart. Try me and oh my Lord, and see if there be some wicked things in me. Who leads me the way, oh Lord, leads me the way, oh Lord, leads me the way everlasting. Oh, search me, oh God, and oh my heart. Try me and oh my heart, and see if there be some wicked things in me. Who leads me in the way, oh Lord, leads me in the way, who leads me in the way everlasting. Pupurihin kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong mananal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatubay sa aming buhay. Papalakpakan kita, o Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong mananal mong pangalan.
Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Aawitan kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Sambahin kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, O Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong banal mong pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na bumapatubay sa aming buhay. May bagong buhay sa Panginoon. May bagong buhay at kapayapaan. May bagong buhay, Espiritu Banal. May bagong buhay, purihin ang Diyos, sisambahin. May pagpapala sa Panginoon. May pagpapala at kapayapaan. May pagpapala sa Espiritu Banal. May pagpapala, purihin ang Diyos, sisambahin. May kagalingan sa Panginoon. May kagalingan at kapayapaan. May kagalingan sa Espiritu Banal. May kagalingan, purihin ang Diyos, sisambahin. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay sa iyong tunay. Halina't sama-sama tayo umawit at magpuri habang buhay sa iyong tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Lagi itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayo mawid at magpuri habang buhay kay siyang tunay. Halina't sama-sama tayo mawid at magpuri habang buhay kay siyang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos. Laging itataas ang pangalan mo hanggang wakas. Magagawa natin
sa Panginoong Jesus. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa. Ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang magagawa natin. Ang lahat ng bagay alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magagawa, di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. Di ba Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba Diyos ay nagdaramang sa mong katawan? Nagdaramang sa kway, nagdaramang sa sex, nagdaramang sa puso, nagdaramang sa mong katawan. Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba nagdaramang sa mong katawan? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay buhay? Di ba ang Diyos ay nagdaramang sa mong katawan? May kaglakad sa aking puso, lakad sa aking puso, magmula ng tanggapin kung si Kristo. May kaglakad sa aking puso, may kaglakad sa aking puso, may kaglakad sa aking puso, magmula ng tanggapin kung si Kristo. May kaglakad sa aking puso. I have you believe that in my heart. I have to believe that in my heart. Thanks Jesus set me free. I have to believe that in my heart. Ang aking puso'y may kaglakad sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kaglakad nagkawitan sa kamanghamang-hamang niyang gawa. Siya na nga kung pagbalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kaglakad sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kaglakad nagkawitan sa kamanghamang niyang gawa. Siya'y nangakong babalik dito upang tayo'y kukunin at dadalhin sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Buhay, buhay, buhay kailanman. Si Jesus ay buhay, buhay kailanman. Buhay, buhay, buhay kailanman. Si Jesus ay buhay. Tayo pawitan, hallelujah. Si Jesus ay buhay kailanman. Tayo pawitan, hallelujah. Si Jesus ay buhay. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord.
Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord is Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Jesus, my Savior, praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost upon keeping the light, keeping me alive, keeping me alive. That's the Holy Ghost upon us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. That's the Holy Ghost upon us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Oh, being upset, being sad, it's all over me. Being sad, Jesus, being upset. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. It's the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Let's the Holy Ghost upon us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Yes, the Holy Ghost upon us, keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. Yes, the Holy Ghost upon us, keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's bumping, bumping, bumping my soul. Keep singing and shouting, Virgin, save me home. You sing my soul. It's bumping, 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 bumping. It's bumping, bumping, bumping my soul. Shouting, Virgin, save me home. Some people understand me, Jesus save my soul. Bumping, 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 bumping my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is sweet and bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating Panginoon. Lahat masabi ng praise the Lord.
And praise God, ito tapos sa pagpuring ang masayang awitin sa ating pinakamahal pa praise God. At sa mga oras na minamahal, tayo magpatuloy-tuloy na sa ating balgwain, maminamahal. At tayo dadako na sa ating mamulmanay na awitin, tayo dadalhin po, ating mga kapatid. Ating beloved elder, Brother Alvin Reyes, ang pang siya'y naghahanda, maminamahal. Praise God, tayo muling manalangin sa ating pinakamahal pa susupang samahan at panubahin tayo ng ating pinakamahal pa ibuhos kanyang matamis at banal pa siya sa ating kalagayan. Magkasi ito manalangin, hallelujah. Dakilang palapon ang mga Diyos sa magparing salat sa Panginoon Jesus. Narito kami sa oras doon, nabupuri ng pamasalamat. Nariyan hala sa malhating pagdating ang mga kapatiran na nahuli. Nariyan po pinag-ingatan po sila, pinarating malhati sa malgawain. Narito kami sa mga oras doon, kami nagpapakumbaw muli. Uminang habag kapaturan sa pagkulang pagkakamali sa Panginoon nangasumpuan ng bawat isa na nagkulang nagkasala. Patawarin mo kami, pinakalapay, sugasan mo kami ng dugo ng magos sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinadalangin po namin sa panalangin po ng kauna ito ng panalangin natin kagalang-galang balang sa Pastor Willis Almeida. Nariyan po malapit silang isang po, halo yung pagpuring awid, ang mulmahanay na awitin. Nariyan bilang daloy ng matabis sa mga presensya sa aming kaligitan. Dahil yung presensya, siya nagpapalas sa bawat sa amin. Sama mo kami sa bawat pagpupuri. Nariyan din po paano mo kami muli, iningatan, pinarating mahati sa bilgawain. Ganun din po sa lahat ng kapatiran pa na riyan, na naglalakbay patungo sa bilgawain. Pakaingatan mo po, parating ng malhati. At sama-sama sinasaway lahat ng uri gawa ng kaaway. Hadlang sa pagdawa ng matabis sa mga presensya. Hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalan ng panalangin. Kagalang-galang balas na Pastor Willie Saramina Banyo. Kasal! In Jesus' name, hallelujah, preserved, hallelujah, preserved. Sa oras na minamahal, ibinibig ang pagkakataon sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvin Reyes, ang mga pagawitan na mamalmanay na ating praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. Amen. Tayo po ay makipag-ugnayan sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong gamitin, mga binamahal. Amen. Ang mga papuring awitin. Amen. Na tayo po ay talagang magsumamo sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka, sa lungkot ng nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon. Ang tulad ko'y inibig mo. Nilinis at tinako mo lahat ng sala ko. Hindi ko mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan. Iniwan ang
kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hirang ko sa iyo. Ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kay ganda ng buhay ko, magmula nang makilala ka, sa lungkot ng nakaraan, ngayon naging masaya. Salamat po, Panginoon, ang tulad ko'y inibig mo. Linis ang inatupon, lahat ng sala ko. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad ko, dukha lamang. O Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hiram ko sa iyo bilang ganti sa kabutihan mo na aking natamo. Kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin, at lahat ng ginhawa at naisip kakamting, hahanapin ko kahit isang sulong. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos, ngunit di pa rin sapat. Tunay na
sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman ng mundo ay sa akin at aking ipamigay upang ako ay tanghalin na bayanin ng bawat nagdaraho sa aking kasalanan. Ito ay di pantubos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa ating kaligtasan. Kung lahat ng yaman sa mundo'y maging akin at lahat ng ginawa at naisip kakamtin, hahanapin ko kahit saang sulong. Sisikapin kong bilhin ang pagmamahal ng Diyos, ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang dumana para sa ating kaligtasan. Ngunit di pa rin sapat, tunay na hindi sapat, pambayad sa hirap niya sa Kalbaryo. Ang bayad ay di sapat sa dugo niyang para sa ating kaligtasan. Kapag ang langit ay sadyang maulan at suliranin mo sa'yo'y nagpapahirap, at kung ika'y nag-aalinlangan sa kanyang kapangyarihan, manalangin ka, ika'y pakikinggan. Simulan mo pagmata ng kapaligiran, mamamangha ka sa angkin niyang kagandahan. Mga ibong nag-aawitan, bulaklak na nagagandahan, di ba't mahal sila ng Diyos kailan pa man? Ngunit higit ang pag-ibig niya sa'yo, higit sa bawat nilikha niya sa mundo. Kung ang mga hala
alagaan, lalo kanyang iniingatan. Tunay higit ang pag-ibig ni Jesus, higit sa bawat suliraning taglay mo. Nang hirap at pasanin mo'y lulunasan, lagi kanyang pakaiingatan. Salamat, O Diyos, sa pagpapala mula sa'yo, nagsilbing kalakasan ko sa paglilingkod sa'yo. Salamat, O Diyos, sa kabanalang ibinihis mo upang makasunod ako sa bawat naisin ko. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Salamat, O Diyos, sa pagsubok sa aking buhay, lumago araw-araw iyong pagkabay. Salamat, O Diyos, salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong matiis sa pagtutuwid mo't paglilinis. Ko'y natutong umibig sa'yo. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban
pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Kung di ko man magawang gawin na ang kalooban mo'y sundin, dahil sa kahirapan at kahinaan nasa akin. Sana ako'y patawarin, ang mga kahinaan ko'y pawiin, at ang pag-ibig mo'y manatiling nasa akin. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. So great is the Lord in whom we have the victory. He is as against the enemy. We bow down on our knees, and Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal, throughout the earth and heaven above. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone
eternal throughout the earth and heaven above. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the whole earth. So great is the Lord in whom we have the victory. He is as against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal throughout the earth and heaven above. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal throughout the earth and heaven above. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you for the works you've done in our lives. And Lord, we trust in your unfailing love. For you alone are God eternal throughout the earth and heaven above. If you ask me for an offering, I'll give it. If you want a sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will leave it dedicated to the honor of your name. Humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am.
Here I am until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. For you have placed your holy word within me. The book of truth is living in my heart, written on its page from the beginning. There's a call for me to play in my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am. If you ask me for an offering, I give it. If you want a sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will leave it, dedicated to the honor of your name. Oh, humbly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am, here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am, here I am, and I long to do your will. Here I am, I follow your command. Here I am until my calling is fulfilled. Here I am, Lord, here I am.
ng iyong pag-ibig. O Jesus, sa tulad ko makasalanan, di mo ako pinababayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapalam mo, gayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo'y walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw ko pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong gabay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang dumaramay. Buhay ko'y kulang pa, ialay sa'yo, sa kabutihan mo ibinigay. Di ko mabilang at matandaan ano ang nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, nagsusumamo sa iyong patnubay, nasa aking paglalakbay. Kalwalhatian mo'y aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, ako'y iyong gabayan sa iyong kaharian. Isa'y nagtatanong sa iyo, Panginoon, kapag dumarating mga pagsubok sa akin, parang nawawala sa iyong piling, ngunit di ko magagawa na ikaw ay limutin, dahil ikaw ang nagbago sa akin. O bakit ba ako'y nangangamba, sa piling ko na may kasama ka? Oo,
bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Jesus, tulungan mo ang puso kong ito. Jesus, tulungan mo ang damdamin ko. Paglinawin ang isipan ko upang masunod ko ang kalooban mo bilang ganti sa kabutihan mo. O bakit ba ako'y nangangamba sa piling ko na may kasama ka? Bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging madarama. O bakit ba ako'y nangangamba? Piling ko na may kasama ka. Kung bakit ba mag-aalinlangan pa? Pag-ibig mo'y laging nadarama. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y ipinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagin. Ikaw ang lumikha ng lahat sa mundo. Ikaw ang tumubos sa kasalanan ng tao. Ibinigay mo ang iyong kaisa-isang anak upang matamo ang kaligtasan ko. Ninais mong ika'y mabilad sa kahihiyan. Tinanggap mo ang iyong kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y ipinako. Panginoon, salamat po sa
sa kabutihan mo. Tunay at wagas kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at wagas kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Dinais mong ika'y mabilad sa kahihiyan, inanggap mo kamatayan. Tiniis mo ang kirot, mga latay sa katawan, at sa krus ng Kalbaryo ika'y ipinako. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Panginoon, salamat po sa kabutihan mo. Tunay at tapat kang ang kaligtasan ko. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Dapat kang purihin, dakilain at sambahin, sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Sapagkat ikaw ang Diyos na mahabagi. Nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang umagapay. Hirap at suliranin ang aking taglay. Sinikap kong lutasin muli bigong buhay. Ngayon kasama ka, buhay ko'y gumanda. Binigyan mo ng kulay, tinuspos ng pag-asa. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng sigla. Binigyan mo ako ng awit, awit ng buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit, awit ng pag-asa, ng pag-ibig, ng pagpupuri, pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Iisipin nyo, ito'y kamang
mga hindi ako nag-iisa. Sala ko kay Kristo'y pinahugasan. Sa Diyos karapat dapat lahat, ipinanganak na nga ako. Si Jesus sa akin tumubuo, ipinanganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. May lalaki na lumapit kay Jesus, nagugulo ang isip niya. Ang kaya guro, naguhat ka nga sa Diyos. Kay Kristo ay nanalig siya, ipinaganak na nga akong muli. Si Jesus sa akin tumubuo, ipinaganak na nga akong muli. Ngayon'y anak na rin ako ng Diyos. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay. Namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Magmula na makilala ka, ang buhay ko'y anong sigla. Magmula na nagkapit kita, ang buhay ko'y anong siglaan. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong
dakila kang binigyang pansin ang isang tulad ko. Hinako mo mga kasalanan ko at naglubos na iyong binago. Hina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, ligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang inilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanpaman. Hina't sambahin natin ang Panginoong Jesus, tagapagligtas ng ating buhay. Buhay na walang hanggan, Kanyang hinilaan sa atin upang makasama ang Diyos kailanpaman. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in this store. We're together again, just praising the Lord. We're together again, praising the Lord. We're together again in one accord. Something good is going to happen. Something good is in His store. We're together again, just praising the Lord. Oh, blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, the Lord is my tower, and He gives me the power to tear down the world of the enemy. In a difficult tower, He will crush the devourer and bring the power of darkness underneath my feet. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. I'm glad He reached out before me. I'm glad He looked down and He chose me. I'm chosen to work in the vineyard of the Lord. And now I give to Him all my mind. I give to Him all my soul. I wanna use this body for my Lord one more time. Oh, glad to be in God's service. Glad to be in God's service. Glad to be in God's service one more time. He didn't have to let me live. He didn't have to let me live. Glad to be in God's service one more time. Make a joyful noise unto the Lord, all He land.
Lord, the Lord serve with gladness. Come before His presence with singing. Know ye that the Lord is God. It is He that hath made us, and we are not ourselves. We are the people that is sheep of His pasture, and there into His gateway thanksgiving, and into His court with praise. Be thankful unto Him, and bless His holy name. For the Lord is good, and His mercy is everlasting. And truth and do it to all generations. Hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah, hallelujah, glory, hallelujah. Thank you, Jesus, thank you, that is Jesus. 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 Get all excited, we'll tell everybody that Jesus Christ King. Oh, get all excited, we'll tell everybody that Jesus Christ King. Oh, get all excited, we'll tell everybody that Jesus Christ King. Oh, Jesus Christ is still the King of Kings and Lord of Lords. Come on and shout it from the mountain top, proclaim it on the city streets, singing everywhere you go. Tell everybody you'll be. Come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. Come on and shout it from the mountain top, hallelujah, proclaim it on the city streets, singing everywhere you go. Tell everybody you meet, come on and shout it. Jesus is coming, Jesus is coming, Jesus is coming anytime. Let the whole world know that Jesus is coming soon, very soon. There was a crowd gathered around from all over town and came to see what it's all about. There was a sound that came from the upper room where the Holy Ghost been poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and it fell on every one of them, and the wind that blew on Pentecost. Blowing again, the wind is blowing again, the wind is blowing again, just like the day of Pentecost. The wind is blowing again. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost out in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't be nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. O si Jesus ay darating na, kapatid handa na ba? Kasalanan ay hiwaksi, sapagkat
Mabuhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin ang dakilang Diyos na buhay. Alang-alang po sa mga baguhan, sa mga bisita sa ating mga webcast viewers, kung bakit po tayo nag-aalay ng papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang sabi po ng Salmo 11:1, purihin ninyo ang Panginoon sapagkat mabuting umawit ng mga pagpuri sa ating Diyos, sapagkat maligaya ang pagpuri ay nakalulugod. Praise ye the Lord, for it is good to sing praises unto our God, for it is pleasant and praises is comely. Yun po yun, mga minamahal. Na talaga pong nalulugod ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mga papuring awit, maligaya at ang pagpupuri, mga minamahal na kalulugod sa harap ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Kaya kung bakit po tayo umaawit, mga minamahal, sa ating mga bisita, sa ating mga webcast viewers po, yan po yung dahilan, mga minamahal. At narito po yung mga bagay ng dahilan kung bakit pinupuri natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pangalawang yugto po, at ang ating banal na gawain, mga minamahal, ang pagpapayag ng kaluwatian ang tumawag po sa ating makapangyarihang gawa niya, mga minamahal, sa lahat ng tao na sasampalataya sa Kanya, mga minamahal. Upang ang mga wala ng pag-asa ay magkaroon ng pag-asa, mga minamahal, sapagkat nangako po ang mahal na Panginoon na siya po ang magbibigay ng kapayapaan sa puso't isipan ng tao. Siya po ang magliligtas sa araw-araw, mga minamahal. Siya po nagbabago ng buhay ng tao, nagpapagaling lahat ng uri ng karamdaman na walang kagalingan. Siya po ang nagbibigay ng kapayapaan sa puso't isipan ng mga tao, mga minamahal. Yun po yung papahayag ng aming minamahal na kapatid na pinagpala po, mga minamahal, upang maluwalhati ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, upang lahat ng tao sa buong mundo mapapakinggan nila, mga minamahal, ang dakilang panawagan ng ating Diyos sa lahat ng mga tao, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, malaya muna po akong bumabati, nagpapaabot, mga minamahal, na pinakamantas na pagpuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo lamang, mga minamahal. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Will D. Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa lahat nating minamahal na manggagawat, nangangasiwa at papagal ng ating mga kaligtasan, mga minamahal, sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal, sa inyo po, mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa mga baguhan, sa mga bisita po, sa ating mga webcast viewers po, magandang hapon po, mga minamahal. Maganda po ang ating mga minamahal na kapatid na pinagpala upang magpatuto, mga minamahal, sa kaluwatian na ating Diyos sa Kanyang pangako, mga minamahal, sa bawat sasampalataya sa Kanya sa pamamagitan ng ministeryong ito, mga minamahal. Aking pinaghahanda po ang ating beloved brother Sander de los Santos po, mga minamahal. Pangalawa po ating beloved sister Junilyn Milan po. Ang pangatlo po ating beloved brother Fernando de Guzman. At ang huli po ating beloved Christian Bigaong, mga minamahal. Kindly lang po sa mga magpapatuto, dahil maigsi po yung oras natin, mga minamahal. Bali, direct to the point na lang po yung patutuo natin, mga minamahal. Nasa minimum po tayo ng 5 minutes, maximum po natin mga 7 minutes lang po, mga minamahal. Kaya purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Sander de los Santos po, at tundan po siya ng ating beloved sister Junilyn Milan. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Islam. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Will D. Estrada Almeida, at gayon din po sa ating beloved Assistant Pastor Pastor Lina C. Almeida, na atin din pong inaalala ang kanilang turot aral po na siyang nagpapala sa atin, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord.
Mga minamahal, aking binabati po sa inyo po mga minamahal na nanonood sa live webcast viewer. Ganun din po dito po sa lahat ng kapatiran, sa lahat po ng elder, sa Hallelujah, praise the Lord. Sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buwinir, ganun din po sa kanilang beloved anak po ating beloved Sister Vines. Ganun din po mga minamahal, Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah. Ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa pinakamamahal na mga minamahal sapagkat ako'y nabigyan ng pagkakataon mga minamahal na magpasalamat sa ating pinakamamahal na mga minamahal, bagamat hindi man ako karapat dapat mga minamahal na tumayo dito sa banal na pulpito mga minamahal, ngunit karapat dapat lamang mahal na mga minamahal na pasalamatan ating pinakamamahal na Hallelujah. Mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na mga minamahal sa lahat ng oras. Sa lahat ng oras, napakabuti ng mahal na mga minamahal sapagkat tayo'y pinagsama-sama muli mga minamahal ng ating pinakamamahal na Isus. Hallelujah. Mga minamahal, ako po'y nakakilala sa mahal na Isus mga minamahal sa pamamagitan labang po ng TV program mga minamahal. Aking maalala mga minamahal nung ako'y magkakalit sa mga minamahal, walang magawa sa bahay. Talagang ako'y napahilig sa panood ng TV mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang ang ating banal na gawain mga minamahal na panood ko. Ngunit yan ay mga minamahal talagang yan ay dinadaan-daanan ko lang mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal talagang napakabuti ng mahal na mga minamahal. Hindi nagtagal mga minamahal, talagang ang banal na gawain mga minamahal, talagang napahilig ako na manood mga minamahal. Hanggang sa talagang mga minamahal, ako'y binagyan ako ng mahal na desire upang makadalo mga minamahal. Sinubukan kong dumalo mga minamahal. Una kong dalo, hinanap ko ang banal na gawain mga minamahal sa dyan ko natagpuan mga minamahal sa may Barangay Lukban mga minamahal. Una kong dalo mga minamahal, talagang grabe. Ako'y tuwang-tuwa, galak na galak mga minamahal. Una kong dalo, tinanggap ko agad ang bautismo mga minamahal. Ngunit mga minamahal, bilang kabataan mga minamahal, talagang hindi rin ako nagtagal sa banal na gawain mga minamahal. Siguro, buwan lang siguro ako mga minamahal na dumalo mga minamahal. Ngunit talagang napakabuti ng malabis mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, hanggang sa mga minamahal, ako'y nag-college, pumasok sa college mga minamahal. Hanggang sa dyan, ako'y napabarkada mga minamahal na natutunan kong gumamit ng marijuana. Hanggang sa mga minamahal, halos marijuana yan mga minamahal, talagang hallelujah. Araw-araw mga minamahal na pagtitik ng marijuana. Pag inom mga minamahal, kami pumapasok sa school mga minamahal. Talagang grabe. Kami sabog mga minamahal nandyan. Hanggang sa kami naghanap ng kaaway mga minamahal. Sapagkat ako mga minamahal ay bilang kabataan nun, ako'y hallelujah, ako'y napabilang sa isang fraternity dito sa San Carlos din mga minamahal. Talagang grabe, sobrang mga minamahal, talagang gulo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang hindi ko po natapos sa aking college mga minamahal sapagkat ako'y napabarkada mga minamahal. Hanggang sa ako'y magta-third year mga minamahal, talagang buong taon na yun mga minamahal, hindi ako pumasok mga minamahal. Ang ginagawa ko lang mga minamahal, pumapasok ako sa school. Ngunit ang ginagawa ko ay umiinom lang mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nag-desire na magtrabaho mga minamahal. Ako'y napadako sa lugar ng Cavite mga minamahal. Hanggang sa ako'y nakahanap ng trabaho mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang diyan ko na natutunan mga minamahal ang paggamit ng drugs mga minamahal, ang tinatawag na shabu mga minamahal. Grabe mga minamahal, halos gabi-gabi na pagtitik ng drugs na yan, pag-inom mga minamahal. Hanggang sa inuman buong magdamag, papasok sa trabaho, walang tulog-tulog. Hanggang sa mga minamahal, talagang yan, nagpatuloy. Hanggang sa ako'y mga minamahal, ako'y nag-desire na umuwi dito sa ating lugar mga minamahal sa Pangasinan. Year 2012 mga minamahal, akala ko ako'y umuwi dito sa Dakong Pangasinan mga minamahal. Akala ko ang vision na yan mga minamahal, talagang maiwasan ko. Ngunit nagpatuloy mga minamahal ang vision na yan. Hanggang sa mga minamahal, talagang hallelujah, hanggang nag-presidente si Duterte mga minamahal nandyan, tukhang mga minamahal, talagang yung mga kasama kong nagtitik sa drugs mga minamahal, sila'y natukhang. Ngunit kabagan ng mahal na mga minamahal, hindi napasama yung pangalan ko. Hanggang sa mga minamahal, dalawang beses sa isang gabi, dalawang beses mga minamahal, naalala ko ang mahal na Panginoon Jesus.
nung ako'y sabog mga minamahal sa drugs, talagang hindi ako nakatulong mga minamahal. Naalala ko ang banal na gawain mga minamahal, talagang pinanood ko sa YouTube mga minamahal. Nandiyan mga minamahal, talagang hinipo ng mahal na pinungso sa aking puso mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko sa aking sarili, ako'y magbabalik, manunubalik sa banal na gawain mga minamahal. Bagamat napakatagal na panahon na ako'y napahiwalay mga minamahal. Talagang napakabuti ng mahal na pinungso mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y nag-desire na ako'y dumalo mga minamahal. Year 2016 mga minamahal, September mga minamahal, talagang ako'y dumalo mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na pinungso mga minamahal. Pagdating ko pa lang dyan sa may gate mga minamahal, talagang naramdaman ko agad ang banal na presensya ng mahal na pinungso mga minamahal. Hallelujah. Mga minamahal, talagang saganang sa aking sarili sa pag-inom na yun. Siguro sa oras na to, nung wala pa ako sa mahal na pinungso sa ganitong oras mga minamahal, ako'y lasing na sa alak mga minamahal. Hallelujah. Ngunit narito mga minamahal sa inyong harapan, ako'y binago na ng mahal na pinungso. Ang drugs na yan, pag-inom na yan mga minamahal, talagang inalis na ng pinakamamahal na pinungso sa Hallelujah. Ganyan aking pasalamatan ng pinakamamahal na pinungso mga minamahal sa kanyang pag-iingat sa akin. Dati nung ako'y napaiwalay, talagang grabe, kaliwat kanan ng disgrasya mga minamahal sa motor mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, naranasan ko rin ng matutukan ng sumpak mga minamahal sa dako ng dagupan. Kami papasok sa isang iskinita mga minamahal para maghanap ng drugs mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na pinungso mga minamahal. Hindi niya hinayaan na ako'y mapahamak mga minamahal, sapagkat mga minamahal, talagang naranasan ko rin mga minamahal ang natutukan ng baril mga minamahal sa bilang ako'y lasing noon, ako'y nag-trip mga minamahal na batoy ng sasakyan, yung pala may baril mga minamahal, bumaba siya, ako'y tinutukan ng baril. Hanggang sa mga minamahal, talagang ako'y nagpupuri, nagpapasalamat mga minamahal, bagamat nung time na yan ako'y napahiwalay. Nariyan pa rin ang kahabagan ng mahal na pinungso. Hindi ako kinalimutan mga minamahal na ako'y iningatan, sapagkat mga minamahal may purpose pa lang mahal na pinungso mga minamahal, na ako'y muling kahabagan na manumbalik sa banal na gawain mga minamahal. Hallelujah. Kaya aking pinapasalamat ang pinakamamahal. Sige din mga minamahal, lubos-lubosin ko na mga minamahal. Nung time na pandemic mga minamahal, isa po ako sa nawalan ng trabaho mga minamahal. Nagbawas ang aming company mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na pinungso. Ang tanging ginawa ko lang ng pandemic mga minamahal, dumalo dito sa banal na gawain 3 times a day mga minamahal. Mga minamahal, talagang isang buwan akong nawalan ng trabaho. Ang pinasok mga minamahal, yung kasama kong matagal na sa akin mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na pinungso. Nung aking maalala nun, Miyerkules din yun mga minamahal, nag-text sa akin ng HR namin mga minamahal na ang sabi, maghanda daw ako. Talagang ako'y nagpasalamat, ngunit hindi ko alam kung ano yung sinasabi nilang maghanda ako. Ngunit mga minamahal, sumunod na Miyerkules na naman ulit mga minamahal, ako'y nasa banal na gawain. Nag-text ulit ang aming HR mga minamahal. Ako na po ang sinabi mga minamahal, ako'y papasok na kinabukasan. Talagang napakabuti ng mahal na pinungso ang natanggal mga minamahal. Yung kasama kong matagal na ako po yung binalik mga minamahal. Hanggang sa mga oras na to, ang mga minamahal, ako'y nananatili sa trabaho mga minamahal, sa kabagal lamang ng mahal na pinungso. Sa unang dalangin po ng ating dalangin po ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida. Yun din mga minamahal, talagang hallelujah. Nung pandemic mga minamahal, isa rin ako sa ni-required na ni-required ng aking pinapasukan mga minamahal na vaccine mga minamahal. Ngunit yan po ay pinaglaban ko aking pananampalataya mga minamahal, na ang Diyos na ating sinasamba mga minamahal, ang Diyos na ating pinupuri ay totoo mga minamahal. Talagang yan mga minamahal, ang sabi ng aking boss mga minamahal sa aking pinagtatrabahoan, ako daw ay matatanggalan, ako ay mawawalan ng trabaho kung hindi ako nagpabaksin. Ngunit ang ginawa ko lang mga minamahal, dumalo, nagtiwala sa mahal na pinungso mga minamahal. Sa mga minamahal, talagang ako yung ni-required na hallelujah, anti-gin mga minamahal. Yan ay tiniis ko mga minamahal. Weekly po akong nag-anti-gin. Napakamahal mga minamahal. Sa mga minamahal, talagang pinipilit nila ako. Bakit daw ako nag-anti-gin? Sobrang mahal niyan mga minamahal. Ngunit ako yung nanampalataya, hindi ako pababayaan ng mahal na pinungso. Sa mga minamahal,
nirecord ako ng antigen every week hanggang sa mga minamahal, 2 beses na lang, hanggang sa isang buwan, 1 beses na lang, hanggang sa mga minamahal, hindi na ako nirecord mga minamahal. Mga minamahal, talagang napakabuti ng mahal na Jesus. Matutulang tayong magtiwala sa mahal na Jesus, mga minamahal. Hindi tayo pababayaan mga minamahal sa mahirap na sitwasyon na yan, mga minamahal, sapagkat napakahirap din mga minamahal sa bilang hindi ako nakagraduate, mga minamahal, talagang napakahirap maghanap ng trabaho, ngunit God will provide, mga minamahal. Kaya hanggang dito na lang po ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na mga Islam, mga Lilibers the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, ating beloved brother Sander de Los Santos, sa buhay na patutunag ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Bali, makinig lang po kayo na mainam po sa mga bisita sa ating mga webcast viewers, mga minamahal. At yung po nga patutuo po ng aming minamahal na kapatid na pinagpala, mangyayari at magaganap din po sa inyo, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Bali, tuloy-tuloy na po tayo ating mga minamahal, ating tinatawagan na po ang ating beloved sister Junilyn Milan po, mga minamahal. Sundan po siya ng ating beloved brother June Fernando de Guzman po, mga minamahal. Praise the Lord po. Beloved sister Junilyn Milan po. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord po. Pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Ako'y napapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Isang mapagpalang hapon na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Ako po ay napapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at isa po ako sa kanyang kinahabagan upang siya ay aking maluwalhati at mapasalamatan sa hapong ito. Nais ko pong pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa isang himala po na ginawa niya po sa aking beloved husband na noon, mga minamahal, ay nagkaroon po siya ng karamdamang pasma, mga minamahal. Noon, mga minamahal, nung namasada po ang aking beloved husband, naligo po siya ng pagod at ng kinabukasan po na madaling araw, hindi na po siya totally po makalakad. At nagpadala po siya sa akin sa doktor, ngunit hindi po siya gumaling, mga minamahal, bagus lalo pong lumala po yung kanyang karamdaman na pasma. At naalala ko po, mga minamahal, na dalhin siya dito araw po ng Miyerkules noon. Nakahiga na lamang siya sa isang kama na kung hindi namin alalayan, hindi na po siya makalakad, mga minamahal. At the time po na kami po ay napupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, bigla siyang tumayo at nakataas po yung kanyang mga kamay. Yung po pala, naramdaman po niya ang presensya po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Nung mga oras na yung mga minamahal, nanalangin po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko, mahal na Panginoong Hesus, ipakita mo po ang himala, na palakarin mo po aking beloved husband. At doon ko nakita, mga minamahal, na totoo at buhay ang Diyos na ating pinaglilingkuran sa gawain itong mga minamahal. Dahil nung binautismuhan po ang aking beloved husband sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na dinala po ng ating mga kapatiran sa baptismal tub na nakaupo sa isang monoblock, mga minamahal. At pag lubog niya po sa tubig, pag ahon niya po, sa unat panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, kabalikat po ang mga manggagawa, instant po siyang pinagaling at pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at bagamat siya po ay kinuha na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa panahon po na siya po ay tinaningan po ng doktor ng isang araw na lamang po yun, mga minamahal. Buwan po yun ng March, mga minamahal, kung di po ako nagkakamali, taong 2000. Pandemya po yun, mga minamahal. Nung araw po ng Miyerkules yun, ako po ay dumalo sa ating banal na gawain. Iniwan ko po siya, ngunit sabi ko po sa aking mahal na anak na bantayan niya po ang kanyang ama dahil ako po ay dadalo po sa ating banal na gawain. At nung after po ng gawain, mga minamahal, ako po ay lumapit po sa ating beloved ordained preacher, mga minamahal. At sinabi ko po yung kalagayan po ng aking beloved husband, na sabi po ng doktor sa kanya na tinaningan na po siya nung araw na yun, mga minamahal. Isang araw na lamang po ang kanyang buhay, mga minamahal, na sabi po ng doktor, dahil malala na po talaga yung kanyang karamdaman, mga minamahal. Ngunit sabi po ng ating beloved ordained preacher na manampalataya ka sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hindi nila hawak
ang buhay ng iyong asawa, ang Diyos ang magpapagaling sa kanya. Kaya napapasalamat Praise po ako the sa ating pinakamamahal na Panginoon nung nagpadala po siya ng ng worker po, maminamahal, at siya po ay nilihans maminamahal. After po na kami po ay magsisi maminamahal at inilihans po siya ng ating beloved worker, maminamahal, sa unat panalangin po ng ating beloved Pastor Weldy Estrada Almeda, kabalikat po ang mga maggawa nung siya po ay nasa ospital, mga minamahal. Instant po siyang pinagaling, mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Alam niyo, minamahal, Hallelujah. Praise napapasalamat the po Lord. ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil dinugtungan pa po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ng 9 na buwan ang kanyang buhay, mga minamahal. Kaya ang pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus bago po siya kunin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, nakapaglingkod pa po siya, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at nakapagsisi pa po, mga minamahal, sa kanyang mga pagkakasala po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam ko po, mga minamahal, na siya po ay nasa piling na po ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoong Lord. Hesus. Praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at bagamat di man po karapat-dapat, mga minamahal, ay patuloy po akong ginagamit po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kanyang banal na basan bilang mga awit, at ang pinapasalamatan ko din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na bagamat na wala na po akong katuwang sa buhay, mga minamahal, ngunit nandyan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na kailanman, mga minamahal, hindi po nagpapabaya po sa amin, mga minamahal. At napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga biyaya at papapala na patuloy niya pong pinakakalob niya po sa amin, sa pag-iingat niya po sa aking mga anak na nagtatrabaho po, mga minamahal. Gayon din po sa mga pagpapalang material, physical, at higit po na papapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri at pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mabuhay, mamatay. Kay Kristo pakinabang. Amen. Dahil makakasama na po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Lahat, mga minamahal, ay hindi pinagkait ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lalo-lalo na po yung buhay na walang hanggan sa piling niya pagdating ng araw. Lahat po tayo magsama-sama doon sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo. Mga minamalaking tinatawagan na po ang ating beloved brother Fernando de Guzman at ang uli pong magbabahagi, ating beloved sister Christine Bigaong. Praise the Lord. Praise the Lord po, mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasalamat, at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal, magulang sa Panginoon, sa ating iniwan at turo at aral ng ating minamahal, kagalang-galang Pastor Weldy Almeda, at ganoon din po sa ating minamahal at kagalang-galang Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ganoon din po sa buong beloved family Almeda children, at ganoon din po sa mga pastoral workers, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher, Brother Boboy Nier, sa mga beloved elders, at sa inyong mga minamahal na kapatiran, datihan man, baguhan, bisita, at sa mga beloved viewers. Praise the Lord po, mga minamahal. Ako'y nagpupuri at nagluluwalhati sa ating dakilang Diyos na buhay sa ministeryong ito, mga minamahal. At muli ko pong lingunin ang aking nakaraan, mga minamahal, nang wala pa ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Nasa akin din po ang mga bisyo ng isang kalalakihan, mga minamahal. Dahil po ako po ay lumaki po sa isang minahan, mga minamahal. Ang Diyos po ay wala sa amin, mga minamahal. Ang aming buhay, mga minamahal, nandiyan po, mga minamahal. Nasa karamdaman po kami, mga minamahal. Talagang ang buhay namin, sa aming buhay, mga minamahal, talagang ang karamdaman na ito, mga minamahal, at siya rin po ang nagpahirap sa amin, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, ay natuto na rin po magbisyo, mga minamahal. Nandiyan po, pag-iinom ng alak, mga minamahal.
pagsama sa mga barkada, mga minamahal, paghitit ng mga marijuana, mga minamahal. Hanggang dumating sa aking buhay, mga minamahal, sapagkat lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal, doon po ako isinilang, mga minamahal. Yung po dumating sa aking buhay, mga minamahal, gabi po yun, mga minamahal, talagang victory balls, mga minamahal. Kasi yan, mga minamahal, nandun po ako, mga minamahal, hindi ko po alam ang mangyayari sa akin, mga minamahal. Nandun po ako sa bahay, umalis po ako doon, nang ako'y uminom na po doon sa isang station, mga minamahal. Talagang maraming inuman yung po, mga minamahal. Doon po, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, ay malasing, mga minamahal, sapagkat wala po ang mahal na sa akin, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, pumunta po ako sa kabila. Nandoon po ang mga empleyado, mga trabahador po. Doon po nangyari sa akin, mga minamahal. Doon po ako po na-trouble, mga minamahal. Hanggang ako po, mga minamahal, talagang hindi ko na rin po alam ang ginagawa ko, mga minamahal. Yung po, nahulihan po ako ng illegal possession of firearms, mga minamahal. Gabing-gabi po yun, mga minamahal. Ako po dinala sa bayan ng Masinloc po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, talagang hindi ko na rin alam, mga minamahal, nangyari sa akin. Ganun po ako noon, mga minamahal. Hanggang sa maayos po yung aking problema, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, laban na rin po ako sa isang minahan, mga minamahal. Hindi na rin po ako makapasok doon, mga minamahal. Ako po ay umuwi sa amin dito po sa San Carlos, mga minamahal. Kasama ko po ang aking father, mga minamahal. Dalawa lang po kami noon, mga minamahal. Sapagkat yung mga kapatid ko nagtatrabaho pa sila, mga minamahal. Yung po ang aking buhay, talagang magulo po ang buhay ko po, mga minamahal. Hallelujah! Salamat po sa mahal na Panginoon. May isa po akong kapatid na nakakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Siya po, mga minamahal. Nakita ko po rin ang kagalingan sa kanila, ang pagbabago ng buhay, mga minamahal. Ako po'y kanilang binahaginan sa ang ating mahal na Panginoon. Ako po'y dumalo dito overnight prayer, mga minamahal. Yung po, nakilala ko po ang gawain ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry. Year 1998 po yun, mga minamahal, sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Salamat sa ating minamahal na Panginoon Kristo sa mga biyaya na yan na ibinigay sa akin, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po, mga minamahal, naramdaman ko po, mga minamahal, ang pag-ibig ng Diyos sa aking buhay. Nalamig po, mga minamahal, ang aking katawan nang ako'y pumasok sa gawain ito, mga minamahal. Napakalamig po, mga minamahal. Sa mga awit, mga minamahal, doon po sa kalagitnaan ng solemn song, mga minamahal, tumulo po yung luha ko po, mga minamahal. Salamat sa ating mahal na Panginoon. Yung po, luha po ng kagalakan, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, ay tinanggap ko po ang mahal na Panginoon sa tubig, bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung po, nang ako'y nabautismuhan sa tubig, mga minamahal, umuwi po ako niya, lumabas po ako, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan sa mahal na Panginoon. Ganun pala ang maglingkod sa mahal na Panginoon. Naramdaman ko ang pag-ibig ng Diyos. Lahat ng aking makasalubong, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan sa kanila, mga minamahal. Wednesday po, mga minamahal, bumalik na naman po ako. Ganun na naman nangyari sa akin, mga minamahal. Hanggang sa overnight prayer, ganun naman, mga minamahal. Diretso po yung pagdalo ko po, mga minamahal, sapagkat ang kagalakan po, narito po sa gawain ito, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, yung mga bisyo ko po, mga minamahal, ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Pati yung karamdaman kong migraine, mga minamahal. Yan po, matagal na panahon din po yan, mga minamahal. Pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Subalit, minsan nangyari sa aking buhay, mga minamahal. Na ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, nagkaroon po ako ng trabaho, mga minamahal. 2,000 years, mga minamahal. Doon po sa dako po ng Bagyo, mga minamahal. 6 years po akong dumadaluyan, mga minamahal. Nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal. Subalit, yun nga po nangyari sa akin, mga minamahal. Nang ako po ay nanlamig, mga minamahal. Sa gawain ito, hindi na po ako dumadalo, mga minamahal.
Minsan na lang po sa isang linggo, mga minamahal, hanggang sa ako po ay mawala, mga minamahal, dahil po sa aking trabaho, mga minamahal. Yung po, wala na po akong kagalakan, mga minamahal, wala na po yung kagalakan ko sa mahal na Panginoon. Kung mayroon man, kaunti lang biglang nawawala po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, bumalik po yung bisyo ko po, mga mas lala pa, mga minamahal. Naroon po, mga minamahal. Lahat ng sahod ko po sa aking kinikita, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, ay nauubos lamang sa bisyo, mga minamahal. Hanggang sa ako po, mga minamahal, ay talagang wala na pong kapayapaan, mga minamahal, sa aking puso at isipan, mga minamahal. Nung balik po ako dito sa San Carlos, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, hanggang sa ako nagtrabaho sa Santa Cruz, mga minamahal. Doon po, mga minamahal, 10 years ko po rin nagtrabaho doon, mga minamahal. 5 years sa surface, 5 years din po sa underground, mga minamahal. At pinapasalamatan ko ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pag-iingat niya sa aking buhay, mga minamahal, sa loob ng underground, mga minamahal. Yung po sa pagdalo ko po, mga minamahal, talagang mahal na Panginoon, kung minsan ka lang dumalo, walang mangyayari sa iyo, mga minamahal, hindi mo maranasan ang kagalakan sa iyong buhay, mga minamahal, nagmumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, nanumbalik po ako, mga minamahal, 2019, sapagkat yung trabaho namin, mga minamahal, bilang ako po ay umuwi dito po, mga minamahal, sapagkat yung trabaho namin, mga minamahal, ay na-close na po, mga minamahal. Yung po, ako'y nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Yung po, nagpatuloy po akong dumalo ng 3 bisis, mga minamahal, sabag ng awa ng Diyos sa akin, sa unat dalangin ng ating minamahal, kagagalang-galang Pastor Wilde Almeida. Nagpatuloy po ako ang 3 bisis, mga minamahal, hanggang sa oras pong ito, mga minamahal. Dahil naramdaman ko ang kagalakan ko sa aking puso, mga minamahal. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Sa biyaya na yan, mga minamahal, sa patuloy na pagdalo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon, ang kagalakan at kapayapaan nagbubuhot sa Kanya, mga minamahal. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa pag-iingat sa araw-araw ng aking buhay, mga minamahal, sa tulong at habag ng Diyos sa akin, mga minamahal. Sa dalangin ng ating mga bilabid manggagawa, mga minamahal, sa pangunguna ng ating bilabid children, mga minamahal, at bilabid pastor, mga minamahal. Hanggang sa oras pong ito, pinapasalamatan ko ang mahal na Panginoon sa kalakasan, taglay ko po, mga minamahal. At salamat ako po, mga minamahal, ay nagpapatuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, na may kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon sa papapalang pisikal, material, at ganoon din po ang higit po sa lahat ang spiritual, mga minamahal. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating dakilang Panginoon Jesucristo, mga minamahal. Sal po. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Bali-tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang huli magbabagi ating beloved sister Christian Bigaong po, mga minamahal. Sundan po sila ng ating beloved mga awit. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang unat pagdadakil at pagpapasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus po lamang. Nagpapabutin po ako ng pagbati sa ating beloved parents in the Lord. Inaalala po natin ang mga ginintong aral at turo ng ating beloved Honorable Pastor Wilde Estrada Almeida, and sa atin din pong beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. At ako rin po bati sa beloved Almeida family, sa beloved preachers, workers, sa inyo po mga beloved brethren, sa mga bisita po, maging po sa mga live webcast viewers. Magandang hapon na po sa ating lahat. Kaya po nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus sa kahabagan po niya na isa po yung obong lingkod sa makapaghayag po ng mga pasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Unahin ko lang po yung kahabagan na ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na pasalamatan ko rin po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nandyan po yung pinagpala po nating pagdadaos po ng
39-year church anniversary po natin nung Amen. nakarang Praise the Sunday po. Tunay nga po na pinagpala tayo ng lubos-lubusan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sariwain ko din po yung pagpapala natin pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay na dati-rati po yung obang lingkod po ay may karamdaman pong skin allergy na buong katawan ko po ay pinahirapan po ng karamdaman pong yan na mula ulo hanggang paa po mga minamahal yung lumalabas po na rashes po mga minamahal, ngunit sa aking mga palad, sa aking mga paa, tunay nga po na malalaking rashes po yan mga minamahal kasi laki po ng butil ng mais mga minamahal. At that time po yung mga beloved loved ones ko po ay nandyan po na nais po nilang maibsan po yung paghihirap na naramdaman po ng iyong mga lingkod. Kaya dinala po nila ako sa doktor. Nandyan po na niresetahan po ako ng mga lotion, ng mga tabletas, ngunit hindi po yan umi-epekto doon sa aking karamdaman. Patuloy pa rin po yung paghihirap niyo bang lingkod hanggang sa wala pong kagalingan sa mga doktor. Tunay nga po lumapit po kami sa mga albularyo. Tunay nga po na wala pa rin po kagalingan ng obang lingkod. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa unat dalangin ng ating beloved parents in the Lord, ako po yung nakadako po dito sa banal na gawain na ating pinakamamahal na Panginoon dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. At no ako po yung nabautismo sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil po nariyan po na pinagaling po yung aking karamdaman po yung skin allergy na magmula na hanggang ngayon po na lubusan na pinagaling yung obang lingkod na rin po nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon kung dati-rati po mga minamahal, may kaguluhan po ang aming buhay dahil po sa bisyo na aking beloved Father, hindi po sa pagbababa sa Kanya, ngunit nais ko lang pong luwalhatiin, pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Na rin po na dati-rati po, na rin po na siya po ay laman po ng mga barkada po niya, nandiyan po siya sa mga barkada niya, every holiday po yan, wala pong lagpas po yan. Imbis na kasama po namin siya mapapasko, bagong taon, nandyan po siya sa mga barkada niya. Nariyan po na pag-uwi po niya, tunay nga po magtatalo po sila na aking beloved mother at wala pong katahimikan yung aming pamilya. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil isang araw din po ay kinahabagan din po siya na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tinanggal po yung pag-iinom po niya ng alak na riyan po na binigyan po kami ng tahimik, masayang pamilya. Pinagpapasalamat po yun sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Maging din po sa pag-iingat po niya sa iyong abang lingkod dahil one time po mga minamahal, pauwi po ako galing pong school nung nandyan po ako sa may dako po ng Cainta Rizal. Yung jeep po na aking sinakyan, hindi ko po alam na sobrang bilis po mga minamahal dahil parang normal lang po yung mga jeep po na sobrang bilis po doon po sa may dako po ng Rizal. Ngunit that time po mga minamahal, usually po na nangyayari po sa mga sinasakyan ko ay bumabagal po sa may part po na double highway at pababa na po mga minamahal na kasada po yun na aming dinaanan. Ngunit that time po mga minamahal, imbis na bumagal po yung jeep na aming sinasakyan, narin po na lalo po itong bumilis at tinignan ko po yung paanan po ng driver, narin po na hindi po talaga kami humihinto at kahit na inaapakan po niya yung brake, nariyan po na naisip ko na po na wala pong brake yung jeep na aming sinasakyan at nariyan po na bilang isang tao mga minamahal, nakaramdam po ako ng takot. Ngunit nagpapasalamat po ako sa turo at aral ng ating beloved parents in the Lord dahil ang turo po nila sa atin na kung nasa kagipitan kay sigoming hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus name. Nariyan po mga minamahal na yung mga katagapong yun ang aking sinasambit, sinisigaw habang nasa loob po kami ng jeep at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil habang nakapikit po yung obang lingkod, nariyan po na naramdaman ko po unti-unting bumagal yung jeep namin sinasakyan hanggang sa kami po iniligtas na po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil that time po, nung huminto na po yun, nakauwi po ako ng maluwalhati sa aking tahanan na tinutuluyan doon po sa dako po ngayon. Kaya papasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at maging po sa pang-araw-araw po namin pangangailangan na tunay nga po ang ating pinakamamahal na Panginoon, hindi nagkukulang na rin po na bawat araw nga po ay tunay nga pong bago at sariwa ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon po sa amin. At higit po, pinagpapasalamat po ng abang lingkod na patuloy kinakahabaga na magamit sa kanyang banal na ubasan bilang isang maawit. At ang lahat po ng pagpupuri, pagluluwalhati at pagdidikila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Diyan na po nagtatapos mga minamahal ang mga buhay na patutunan na ginawa po ng ating dakilang Diyos na buhay.
ang kanyang kamangamanghang dakilang kahabagan at pag-ibig sa lahat na lumalapit sa kanya. Mga minamahal. Kaya po mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, kaluwati, ang pagpaparangal, pagdakila, wala hanggang pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay lamang, mga minamahal. At sa pangkalatan, panalangin na rin po ng ating mga minamahal na magulang po natin sa mahal na Panginoon sa Kristo. Bali, tumayo po tayo mga minamahal, samahan po natin ang ating mga minamahal na mga awit na papuring alay para po sa ating dakilang Diyos na buhay. We've got to glorify His name. Got to glorify His name. You got to glorify the name of the Lord. You got to glorify His name. Got to glorify His name. Got to glorify His name. Got to glorify the name of the Lord. You got to glorify His name. Got to praise Him. Got to praise Him. Got to praise our coming King. And praise the Lord. Praise Him. Praise Him. God praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Got to praise Him, got to praise Him, gotta praise our coming King. And hallelujah. Gotta praise Him, gotta praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah, is the coming King. Jesus Christ, our Lord. Jesus Christ, our Lord. Jesus Christ, our Lord. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos na buhay. And our brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved Finest Generation Choir. Praise the Lord. Our
never change. Yet you say and say I love you still, forgiving me time and time again. It's your stubborn love that never lets go of me. I don't understand how you can stay. Perfect love, embracing the worst in me. I will look for you. Stubborn you were loving me. Sometimes I cry. You must cry too. When you see the broken promises I've made to you, I keep saying that I trust you, though I seldom do. Yet you stay and say you love me still, knowing someday I'll be like you. It's your stubborn love that never let go of me. I don't understand how you can stay. Perfect love, embracing the worst in me. How I long for you. Stubborn Mastin mo ang tulad ko. Dulot ay kahihiyan na naman sa'yo. Ako ba lalapit pa? Maraming beses na ikaw ay nasasaktan ko. Pagpapatawad mo'y di na dapat, lagi kitang pinibig ko. Ngunit ika'y din siya nagmamahal, mga sala ko limot mo na. Mapawi sa puso ko ang magtiis sa tulad ko. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa akin, ay lagi ko na noon pa man ako'y mahal mo na. Kahit minsan lumilimo, minsan nangangamba na parang nakikinig ako. Minsan lumuluha. Tandaan natin, mga minamahal, sa mga pangakong pinagagawa, ika'y nalulunod. Hindi tayo umauwi sa harapan ng mahal na Panginoon. Sa mga pagsusumamo kong tila wala Inaawitan natin ang mahal na Panginoon, mga minamahal. Ngunit ika'y din siya Nariyan sa langit, mga minamahal. Ako'y magiging
nakatingin sa bawat ina natin, mga minamahal. Ang pag-ibig di mabawi sa puso ko nang magtiis sa tulad ko. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa akin, ay lagi ko nang inaasahan. Ang pag-ibig di mabawi sa puso ko. Ang pagtiis sa tulad ko. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa akin, ay lagi ko nang inaasahan. Ang pag-ibig di mabawi sa puso ko nang magtiis sa tulad ko. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa akin, ay lagi ko nang inaasahan. Ang pag-ibig mo di mabawi sa puso ko. Ang magtiis sa tulad ko. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa akin, ay lagi ko nang Hallelujah, sabihin natin mga minamahal, mga dalig na banal na di mabawi sa puso ko. huwag natin sayangin ang pagkakataon na ito, mga minamahal. Sa tulad ko. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa akin, ay lagi ko nang inaasahan. Ang pag-ibig mo di mabawi sa puso ko nang magtiis sa tulad ko. Pag-ibig mo'y walang hanggan sa akin, ay lagi ko nang inaasahan. Ay lagi ko nang inaasahan. Purihin po ang ating dakilan Diyos. Palakpakan po na natin pag nawalang ating dakilan Diyos. Magsabi, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Gabisin po natin mga wait mo. Amen naman. Hallelujah. Nadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, Ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig mo aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, O Diyos, ito ay tunay, ito ay tunay. Ako'y iyong anak na labis ko.
lahat. Kaya't ang awit ko para sa iyo. Oh Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aming buhay. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Amen. Praise the Lord. Purihin mo ang ating dakilan Diyos. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Purihin ang ating dakilan Diyos. Lahat magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Lahat ng masaya magsabi, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilan Diyos na buhay. Mga minamahal, hallelujah. Ngunit bagong lahat. Mga minamahal, hallelujah. Kung may nagpapabuot ng pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila at pagsamba sa ating pinakamamahal na Ponis po lamang. Hallelujah. Doble pagrespeto po sa pag-alala, mga minamahal, sa mga turo at pangangaral, mga minamahal ng ating kagalang-galang mga pastor. Well, Sada Almeida, pagbati rin po, mga minamahal, hallelujah, sa ating assistant pastor Lena si Almeida, mga minamahal, hallelujah, pagbati rin po, mga minamahal, sa Almeida family, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga live viewers, mga minamahal, sa YouTube and Facebook, mga minamahal, hallelujah, sa ating mga bisita, mga minamahal, hallelujah, sa kapwa elder, mga minamahal, at sa lahat ng mga manggagawa, mga minamahal, hindi po sa nangasiw sa lugar na ito, mga minamahal, isang mapagpalang hapon na po kami naman sa pangalan ng ating dakilang Diyos na buhay. Lahat ng gustong pagpalain, magsabing praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Dahil maminamahal ang bahaging ito, maminamahal, hallelujah, sa pakikinig, mga minamahal, hallelujah, sa pagpapaliwanag, mga minamahal, hallelujah, sa pagpapala, mga minamahal, hallelujah, kung mga minamahal, diringgin natin, mga minamahal, ang tinig ng mahal na Panginoon. Dahil sabi nga, mga minamahal, at Deuteronomio 28, talatay 2, at ang lahat ng pagpapalang ito ay darating sa iyo at aabot sa iyo kung iyong didinggin ang tinig ng Panginoon mong Diyos, mga minamahal. Aabot daw sa atin, mga minamahal, ang pagpapala kung mga minamahal, hallelujah, sinusunod natin, mga minamahal, hallelujah, ang sinasabi, mga minamahal, sa banal na kasulatan, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Aabot daw, mga minamahal, sa madaling sabi, mga minamahal, kung ating dinirig, mga minamahal, hallelujah, at pinakinggan lang, mga minamahal, hallelujah, at walang gawa, mga minamahal, hindi aabot ang pagpapala na nagbubuhat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya't mga minamahal, hallelujah, Biblia ang nagsasabi sa talatang ito, mga minamahal, dapat, mga minamahal, hallelujah, pakinggan natin, mga minamahal, sundin natin, mga minamahal, hallelujah, ang gusto, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos o ang utos na mahal na Panginoon upang, mga minamahal, ang lahat, mga minamahal, nagagawa, mga minamahal, at susunod, mga minamahal, ay pagpapalain, mga minamahal. Hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Hallelujah. Lubos po ang aking pagpupuri at papasalamat sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Dahil, mga minamahal, hallelujah, ibagi ko lamang, mga minamahal, ang hallelujah, yung masaganang pagpapala na apaw-apaw, mga minamahal, na aming natatanggap sa mahal na Panginoon. Mga minabuhat, mga minamahal, nung kami makakilala sa ministeryong ito, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nung una, mga minamahal, walang-wala talaga kami, mga minamahal, hallelujah, utang dito, utang doon, mga minamahal. Hallelujah, nandyan, mga minamahal, na sa tuwing, mga minamahal, darating ang sahod, mga minamahal, nung kami baguhan, mga minamahal. Hallelujah, narinig namin ng aking mahal na asawa, mga minamahal, na ang pagbibigay isang susi ng pagpapala, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, sa mahal na Panginoon lamang po ang kapurihan, mga minamahal, hindi man ako karapat dapat, mga minamahal. Hallelujah, tuwing darating, mga minamahal, ang aking sahod, mga minamahal, itinatabi ko kaagad, mga minamahal, ang para sa mahal na Panginoon. Dahil ito ang sabi sa ating nabasang talata, mga minamahal, napakinggan ko, mga minamahal, hallelujah, ang paliwanag, mga minamahal, sa pulpitong ito, mga minamahal, hallelujah, at sinunod namin, mga minamahal, hindi man kami karapat dapat. Dahil sabi, mga minamahal, aabot sa iyo. Sabi sa ating talatang nabasa, kung ating diringgin at bibigyan ng kaganapan, mga minamahal, magkakaroon ng, mga minamahal, pagsasagawa, mga minamahal, hindi lamang papakinggan, mga minamahal, na mga minamahal, hallelujah, nung amin narinig, mga minamahal, hallelujah, ang bahaging ito, mga minamahal, hallelujah, sa tuwing, mga minamahal, hallelujah,
sa Sabado, mga minamahal, sa tuwing ako'y nagsasaod, mga minamahal, itinatabi ko na kaagad ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Hallelujah, kami baguhan, grabing hirap talaga, mga minamahal. Hallelujah, nandyan mga minamahal, hallelujah, na kakarampot, mga minamahal, ang aking sahod, ang aking kinikita, mga minamahal. Subalit totoo ang bahagi ng pagbibigay. Totoo, mga minamahal, hallelujah, ang pinangaral, mga pinakilala, mga minamahal, ng ating kagalang-galang, mga Pastor Will Estrada Almeida, na ang Diyos, mga minamahal, sa ministeryong ito, mga minamahal, Diyos na mapagpala, mga minamahal. Lahat magsabing, praise the Lord. Sa patuloy, mga minamahal, na pagbibigay, mga minamahal, alam niyo po, mga minamahal, hindi man kami karapat dapat, mga minamahal, hallelujah, dumating pa nga po, mga minamahal, yung gawa ng kaaway, mga minamahal, hallelujah, nandyan, mga minamahal, na sabi ng aking mahal na asawa, mga minamahal, ka na lang magbigay, mga minamahal, dahil, mga minamahal, hallelujah, wala na tayong pambili na ating kakainin, mga minamahal, pambuhay na mga minamahal sa bawat isa sa amin, mga minamahal, dahil kakarampot nga ang aking kita, mga minamahal. Subalit, mga minamahal, hallelujah, ang pag-ibig ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, sa pagsunod, mga minamahal, sa mahal na Panginoon lamang ang kapurihan, hindi nagpatinag, mga minamahal, yung nasa akin, mga minamahal, dahil kasama ko ang Diyos na buhay, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, hallelujah, hindi ko pinakinggan ang aking mahal na asawa, mga minamahal, hallelujah, binigay ko ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal, kahit may mga utang pa kami, mga minamahal, inuuna ko ang para sa mahal na Panginoon, mga minamahal. Alam niyo po, hindi namin inaasahan, mga minamahal, sunod na pala ang pagpapala na dumarating sa aming buhay, mga minamahal. Alam niyo po noon, mga minamahal, at yung kami ay dadalo, mga minamahal, halina dyan yung pedicab, mga minamahal, ng aking mahal na ama, mga minamahal, minsan nandoon, mga minamahal, dadalo kami, nakapedicab ako, mga minamahal, tinatas ko yung isang pantalon ko, mga minamahal, dahil magrasaan doon, mga minamahal, hallelujah, sa kadena, mga minamahal. Tiniis namin yan, mga minamahal, kahit na may bagyo, mga minamahal, patuloy ang pagdalo, mga minamahal, hallelujah, hindi namin inaasahan, mga minamahal, hallelujah, yung pagpapala, mga minamahal, hallelujah, ay ibubuhos pala, mga minamahal, ng mahal na Panginoon sa bawat isa sa amin, mga minamahal. Yung padyak, mga minamahal, na dati ginagamit ko, mga minamahal, sa tuwing ako'y dumadalo, mga minamahal, hallelujah, pinalitan yan ng brand yung tricycle, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hindi man pa ko karapat dapat, mga minamahal, hindi man pa po kami karapat dapat, mga minamahal, sa patuloy na pagbibigay, mga minabigyan kami ng negosyo ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal, hallelujah, at lubos po ang aking kasiyahan, lubos po ang aking pagpupuri sa buhay na Diyos, mga minamahal, hallelujah, sa una pananalangin, mga minamahal, ng ating kagalang-galang, hallelujah, mahal na Pastor Will Estrada Almeida, kalakip, mga minamahal, hallelujah, mga beloved children, mga minamahal, kanina lamang, mga minamahal, hallelujah, nakabili kami ng 4 wheels, mga minamahal, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah. Noon, mga minamahal, nagbiro ako, mga minamahal, 2 years, baka sabi ko sa mga minamahal, 2 years makakabili na ako, mga minamahal, nandun po ang aking pananampalataya, mga minamahal, subalit, mga minamahal, hindi yung gusto ng laman, mga minamahal, mahal na Panginoon ang masusunod, mga minamahal. Alam niyo po, hindi ako naghinawa, mga minamahal, hallelujah, sa bahagi ng pagbibigay, mga minamahal, dumaan yung 5 taon, mga minamahal, yan na yung pagpapala, mga minamahal, yung nakikita niyo po dyan, mga Innova, mga minamahal, yan po ay galing sa buhay na Diyos. Yan po ay yung susi ng pagpapala. Tignan niyo po, grabing hirap namin noon, mga minamahal, subalit, mga minamahal, hallelujah, kapag ang mahal na Panginoon ang nagpala, mga minamahal, walang makakahadlang, mga minamahal. Kaya sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sundin natin, mga minamahal, ang kalooban ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Sabi ko nga, sino ako sa lahat ng pagpapalang ito? Kanina, grabe kagalakan ko, mga minamahal, binigyan na tayo ng bahay, mga minamahal, binigyan pa tayo ng lupa, dahil nakabili din kami ng lupa, mga minamahal, hallelujah. Ngayon, mga minamahal, pagpapala uli, mga minamahal, 4 wheels, mga minamahal, grabing bait, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos na buhay. Kung ating susundin, mga minamahal, ang kalooban ng ating dakilang Diyos sa bahagi pong ito, mga minamahal. Sabi nga, mga minamahal, hallelujah, sa Malakias 3:10, mga minamahal, huwag nating isipin, mga minamahal, ang mamaya, mga minamahal, sabi ng Panginoon sa Mateo 6:33, unahin lagi natin, hanapin ang kaharian ng ating dakilang Diyos, yung sintukoy na kaharian, mga minamahal, yan po yung pagbibigay, mga minamahal, sa pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya sabi sa Malakias 3:10, mga minamahal, dalhin ninyo ang buong 10 bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay, at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito, sabi ng Panginoon ng mga ukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga dungawan sa langit at ihuhulog ko ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Palakpakan po na natin, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, isang dungawan pa lamang sa langit, mga minamahal, kapag nakasunod tayo, mga minamahal, sa bahagi pong ito, mga minamahal, ihuhulog, mga minamahal, ng ating dakilang Diyos ang walang pagpapala, mga minamahal, hindi masukat, mga minamahal, ninuman, mga minamahal. Hallelujah po. Rin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, kapag tayo ay kumita, mga minamahal, ng 10,000, mga minamahal, weekly, mga minamahal, o a day, mga minamahal, hallelujah, puri ng ating dakilang Diyos,
ng ating dakila Diyos na mapagpala, mga minamahal, pagkumita tayo ng 10,000, mga minamahal 20%, mga minamahal tanggalan natin kaagad dyan, mga minamahal ng 2,000, mga minamahal, subalit ayon sa pagtuturo ng ating kagalang-galang mga pastor, well, sada at nagmahal, hallelujah, kung malaki ang iyong pag-ibig sa mahal na Panginoon, huwag kang makontento sa 20%, lalong-lalo na mga minamahal, hallelujah, sa mga tumagal na mga minamahal, hallelujah. Habang mga minamahal tumatagal tayo, mga minamahal, huwag tayo makontento sa 20%, mga minamahal, pwede natin gawin 25, 30, 40, 50, ayon sa ipinasya ng ating puso, mga minamahal, asahan natin, mga minamahal, grabing balik naman ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Purin po, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, hallelujah, hindi na po pagtatagal, mga minamahal, hallelujah, ilabas na po natin, mga minamahal, ang ating pagkakaloob, mga minamahal, upang pananaling po natin, beloved elder, beloved brother, Romy Benitez. Amen. Praise the Lord.
praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Gabi po ating mga wait, mga minamahal. Hallelujah. Mahal na Panginoon po, mga minamahal, ang magbalik po sa inyo, mga minamahal, na di mapilang na pagpapala, mga minamahal, siksik, digdig at umaapaw, mga minamahal. Hallelujah po rin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, sa hindi na po pagtatagal, mga minamahal, dahil napakabilis po ng ating oras. Mga minamahal, tayo na po tumayo. Mga minamahal, hallelujah, bilang pagbibigay galag, mga minamahal, sa salita ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah, nadadali po ng ating mga ral, mga minamahal, sa ating beloved elder, beloved Brother Dio Rodriguez. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po dumalangin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. O mapagpala po namin ang Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa inyo pong pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. So anong dalangin, beloved evangelist, Pastor Well Estrada Almeida. Hallelujah. Kami po nagpapasalamat o Diyos. Hallelujah. Na kami binigyan niyo po ng ganitong pagkakataon upang sama-sama ka naming purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan ng Diyos. Kami po'y nagpapasalamat, mahal na Panginoon, dahil kami po'y malaya pang nakapagpupuri sa iyong marinag at banal na pangalan, mahal na Panginoon. Nagpapasalamat po kami sa tagumpay ng banal na gawain simula sa pag-MC, pag-awitan, My Joyful Soul and Song. Sa mga buhay na patotoo na yung mga pinagpalang mga anak, hallelujah. Sa iyong pagkilos, lalo tigit sa aming kalagitnaan, mahal na Panginoon, at tuloy kami hindi mo iniiwan, O Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon, sa katapatan ng iyong anak, sa pagbibigay ng kasampung bahagi tandog, hallelujah. Hallelujah. At nandiyan ang pagbuhos ng mga pagpapalang walang sapat na sinid na kalalagyan, mahal na Panginoon. At mahal na Panginoon, kami pinadako sa pag-aaral na yung banal na salita. Muli, mahal na Panginoon, kami po humingi ng kapatawaran sa mga pinasupon, sa mga kanaan, sa mga nagawa na isip. Nabanggit na hindi niyo po kinalugdan ng Diyos, patawarin niyo po kami. Hugasan niyo po kami ng banal na dugo na umaog sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, lalo na pong yung lingkod na kibasahan lamang sa iyong harapan. Ikaw maglagay ng mga salita sa aking mga labi upang sambitin sa iyong mga anak. Umang aming pagsalusuluhan bilang pagpapalang espiritual. Kahabagan mo kami, mahal na Panginoon. Ikaw magbigay ng pangunawa sa amin. Buksan ang puso at isipan ng lahat, mahal na Panginoon. Kahabagan kami, O Diyos, hallelujah. At sa unang dalahan, beloved evangelist, Pastor Well Estrada Almeida, aming sinasaway lahat ng uri ng gawa ng kaaway, demonyong hadlang, hallelujah. Unbeliefs cast out, and the mighty of Jesus, hallelujah. Demons of doubts cast out, in the mighty of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Hallelujah. At lagi natin pong inaalala ang mga turo't aral ng ating beloved evangelist Pastor Well Estrada Almeida at ng ating beloved assistant Pastor Lina C. Almeida. Hallelujah. Ako po ay nagpapabot din po ng pagbati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved evangelist Pastor Well Estrada Almeida. Ako rin po ay nagpapabot ng pagbati sa ating mga minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, sa kanila po mahal anak, kay Ate Vines Nier, hallelujah. Sa ating beloved elders, na kapiling po natin ngayon, hallelujah. Sa ating beloved brethren, hallelujah. Sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat, hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na napakabuti po muli ng ating dakilang Diyos, hallelujah. Na tayo binigyan muli ng napakagandang panahon, pagkakataon, hallelujah, upang malaya pa natin mapupurihan ng dakilang Diyos. At tunay minamahal na talagang, lalo na sa panahon ito, minamahal, grabe po ang init, minamahal. Ang heat index po natin ngayon ay 47 po, minamahal. Grabing init. Habang nagmamaneho ang tricycle ang nyo, balingkod, nainitan ang aking hita. Parang ito'y nililitsyon, minamahal. Sa sobrang init. Ngunit huwag malungkot ang mga anak ng Diyos sa mga bagay na yan. Dahil yan ay mga tanda lamang ng pagbabalik ng ating Ama sa langit. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na tunay na ang mga bagay na yan ay magaganap at magaganap. Hallelujah. Bagamat yan ay medyo mahirap minsan dahil grabing init. Dapat ang mga Kristiyani magalak. Dahil alam nila at nakikita nila na malapit na magbabalik ang kanilang Ama na sa langit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po, ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos
Amen, praise the Lord. At tayo po'y mag-aral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pong ilabas, ihanda po ang ating Biblia, ang ating kwaderno, ating lapis o ballpen, minamahal, upang itala ang mga ilang bersikulo, minamahal. Tunay, minamahal, pamagitan po natin ng ating mga pag-uusapan na list of priorities in life. Na dapat lamang, minamahal, sa buhay natin, sa ating paglilingkod, minamahal, na dapat lamang na meron tayong listahan ng mga priorities sa ating mga buhay. Kasi sa totoo lang, minamahal, mahirap na magkamali. Pag nagkamali tayo, sa atin din ang putok, minamahal. Sa tayo mahihirapan. Pag tayo nagkamali, mabuti sana kung nagkamali lang. Ang mahirap yung magiging bunga nito, minamahal, sa atin. Talagang napakahirap, minamahal. At talagang dapat din talaga sa buhay ng Kristiyano na sa ating mga listahan, sa ating mga list of priorities sa ating mga buhay, dapat wag talagang magkamali na dapat ang mahal na Panginoon ang una sa ating listahan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Dahil kung hindi minamahal, maraming mga pangyayari. Tignan natin ang mga pangyayari, minamahal, sa mga ilang buhay ng mga Kristiyano, na talagang makikita natin na nung sila nagkaroon ng pinrioritize nila ang mahal na Panginoon, hindi wala silang pakialam sa anong mangyayari sa buhay nila, basta sa kanila mapaglingkuran ng dakilang Diyos. Ngunit dito'y grabing pagpapala. Talagang dumagsa, mga grabing pagpapala at biyaya sa kanila, minamahal. Talagang nandun, minamahal, na talagang sa kanilang pagpa-priority sa mahal na Panginoon ay hindi naging kalugyan sa kanila. Talagang bumuhos ang mga grabing pagpapala. Ngunit ito ang mga bagay na nais ng ating dakilang Diyos upang talagang ating maalaman, minamahal, na nais ng Diyos talaga, minamahal, siya ang priority sa ating buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Exodo, ang kapitulo po ay 20, ang talata po ay 5. At isunod na rin po natin, minamahal, ang Mateo 10. Ang talata po ay 37 hanggang 38 po. Kindly po, please. Amen. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Exodo, sa kabanata ay 20, sa talata ay 5, huwag mong yuyukuran sila o paglingkuran man sila. Sapagkat akong Panginoon mong Diyos ay Diyos na papanibughuin, na aking dinadalaw ang katampalasanan ng mga magulang sa mga anak, hanggang sa 3 at 4 na salinlahi ng mga napupuot sa akin. Aklat po ng Mateo sa kabanata ay 10, talatay 37 hanggang 38. Ito po ang nakasulat. Ang umiibig sa ama o sa ina ng higit kaysa sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang umiibig sa anak na lalaki o anak na babae ng higit kaysa sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. At ang hindi nagpapasan ng kanyang krus at sumusunod sa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na ganyang kabuti ang ating dakilang Diyos. Salamat sa pagkabasa ng salita natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay pa minamahal na ganyan ang nais ng ating dakilang Diyos. Tandaan natin, sabi ng banal na kasulatan dito sa aklat ng Exodo, ang ating Diyos ay silosong Diyos. Na talagang pag hindi natin siya pinrioritize, minamahal, hindi magiging maganda ang bunga sa ating mga buhay. Yan ang naging resulta na rin, minamahal, nung tayo nasa relihiyon, minamahal. Na talagang namuhay ng gusto natin, namuhay kung anong gusto natin paraan, ginawa natin ang gusto natin. At alam naman natin ang naging bunga sa atin, minamahal. At lalo tigit ngayon, mga Kristiyano na, minamahal. Isang mahirap na bagay talaga pag hindi natin ipaprioritize ang ating mahal na Panginoon sa araw-araw nating mga buhay, minamahal. At tunay, minamahal, talagang makikita natin, minamahal, sa mga ilan sa mga heroes of the Bible na talagang nandun, minamahal, na kanilang ipinakita ang grabing pagpapriority nila sa Diyos. Ipinakita nila ang grabing pag-ibig nila sa Diyos. Dahil sabi nga ng banal na kasulatan dito sa Mateo 10:37, sabi nga, ang umibig sa ama o sa ina ng higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Ang hindi umibig sa kanyang anak na babae, ang umibig sa kanyang anak na babae, anak na lalaki, nang higit kaysa akin ay hindi karapat-dapat sa akin. Tignan niyo, minamahal, grabe ito. Ito ba'y pangangahulugan, minamahal, na kapag ka inibig pala natin ng Diyos ay hindi na dapat natin ibigin ang ating magulang.
Ito ba'y nangangahulugan na talagang pag inibig pa natin ang Diyos, ay hindi na ba natin iibigin ang ating anak na lalaki at anak na babae? Sa totoo lang, manamahal, ito ay grabing pagpapala, manamahal. Kapag ka inibig mo ang Diyos ng higit sa lahat, ng una sa lahat, ang lahat ng iyong iniibig, pagpapalain na mahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ito ay pag-ibig mismo, manamahal, sa ating mga mahal sa buhay. Ang pag-ibig sa Diyos ay pag-ibig natin mismo sa ating mga mahal sa buhay. Bakit? Dahil sabi nga ng banal na kasulatan, sino man ang maglingkod sa Diyos at sumambat, gumalang sa dakilang Diyos, pagpapalain hanggang ikatlo at hanggang ikaapat na saling lahi, manamahal. Napakagrabe, manamahal. Kaya ang pag-ibig sa Diyos, manamahal, ay pag-ibig sa lahat ng mamahal sa buhay. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya tunay, manamahal, ang pag-ibig sa Diyos ay hindi nagiging kalugihan. Kagaya ng alam po ng mga ilan sa mga heroes of the Bible na ating matatahak, manamahal. Kagaya na lamang po ni Abraham, manamahal. Nandun sa mahabang panahon, manamahal, si mga Abraham, manamahal, ay talagang nandun, manamahal, naging paulino ng mahabang, na walang anak na mahabang panahon. Na talagang hanggang sa dumating na lamang nangako ang Diyos, sila bibigyan ng anak, at hanggang dumating sa grabing edad na manamahal. Talagang minsan, kagaya na ni Sarah, nagtawa na sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil talagang kung titignan ko ay lamang sa pananaw ng tao, talagang imposible. Ngunit sa ating Diyos ay tunay na walang imposible. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na ang si Amang Abraham ay binigyan ng Diyos ng isang anak na si Isaac. At sa kanyang grabing lugod, hallelujah, sa kanyang anak nandun ng grabing, dahil kaisa-isang anak mo na mahal, talagang mahal na mahal niya mahal. Dahil late na nga na nagkaanak at tapos grabe pa, iisa pa, talagang grabing pagmamahal ni Abraham. Hanggang dumating ang oras minamahal na hiningi ng Diyos ang kanyang anak upang ialay. Tunay na minamahal si Abraham ay hindi nagdalawang isip. Talagang dinala niya ang kanyang anak kasama ng kahoy. Dinala sa bundok minamahal upang talagang ialay sa dakilang Diyos. Ngunit nung kanyang iaalay na minamahal, talagang alam ng Diyos na kanyang talagang, ito'y talagang tunay na iaalay. Sabi nga ng banal na kasulatan, minamahal, walang makapaglilingid sa Diyos kahit sa mga puso't isip natin, minamahal. Alam ng Diyos kung ano ang ating iniisip. Kaya nung nalaman ng Diyos ang kanyang iniisip na talagang ibibigay niya ng kusang loob ang kanyang kaisa-isang anak, minamahal. Nakita ng Diyos ang kanyang katapatan, minamahal. Nakita ng Diyos na ang priority niya ay wala sa mundong ito kundi ang ating dakilang Diyos. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At sabi may tinig na nagsabi kay Abraham na wag na daw buhatin ang kanyang kamay sa kanyang anak at nasubok na ang kanyang pagtitiwala sa Diyos. At tunay, minamahal, talagang nandun, mula noon, minamahal, grabe mga pagpapala. Ang naging kapalit noon, minamahal, dahil ginawa nga siyang ama ng pananampalataya, minamahal. At ganon din, minamahal, si Shadrach, Meshach at Abednego, minamahal. Nandoon, minamahal, talagang sila man din ay sinubok, minamahal. Nandoon, bagamat sa kanilang patuloy na paglilingkod sa dakilang Diyos, at sila may posisyon na mataas sa kaharian, minamahal. Ngunit dumating yung pagkakataon na si Haring Nabucodonosor ay gumawa ng malaking ribulto, na talagang nandun talagang napagkasunduan na kung sino man ang hindi sumamba sa Diyos-Diyosan na kanilang ginawa, ay talagang itatapon sa hornohan. Talagang grabing parang impyerno, manamahal. Ngunit pinamahal, dahil ang mga lingkod ng Diyos na ito'y talagang nakasumpong ng grabing biyaya ng Diyos, grabing pagpapala ng Diyos, alam nila ang grabing kabutihan ng Diyos, alam nila ang pag-iingat ng Diyos sa buong buhay nila, pinamahal, na kanilang naranasan, pinamahal. Talagang hindi nila pinagpalit. Maging ang posisyon man nila at buhay nila ay hindi nila pinagkait. Sabi nila sa hari, kahit anong gawin, itapon daw siya, ilagay doon sa hornuhan. Kahit ano man ang mangyari, hindi daw sila luluhod sa kanilang ginawang ribulto. At tunay na ang hari nagalit. Talagang pinainit ng 7 beses, minamahal. At itinapon talaga sila, minamahal. At nung nandun, minamahal, nang sila itinapon, minamahal, nandun, minamahal, 3 silang itinapon. Ngunit ang nakita nilang naglalakad sa ilalim ng hornohan ay 4, minamahal.
Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Natunay sa ating mga pagtitiwala sa ating dakilang Diyos, minamahal. Nandun ang pagpaprioritize natin sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Nandun minamahal talagang hindi tayo malulugi kailanman. Nandun ang mga grabing pagpapala talagang grabing pag nasubok ng dakilang Diyos ang iyong grabing pagtitiwala sa Kanya, minamahal. Talagang dadanak sa iyo ng grabing pagpapala, minamahal. Lalo tigit ang spiritual na pagpapala. Grabe ang iyong kagalakan, minamahal, sa iyong patuloy na paglilingkod. Kagaya nung minamahal ang nangyari sa kanila, magmula noon, minamahal. Sabi nga nila, minamahal, nandun, minamahal, talagang walang ibang Diyos na dapat paglingkuran kundi ang Diyos ni Meshach, ni Abednego, ni Meshach, Shadrach at Abednego. Tunay, minamahal, ito'y grabing pagpapala, minamahal. Talagang, kailanman talaga, minamahal, hindi natin mahigitan ng ating dakilang Diyos sa mga sa ating mga binibigay na pagtitiwala, minamahal. At ganoon din, minamahal, hallelujah, sa ating ding kapanahunan, minamahal. Gaya ng ating beloved evangelist, Pastor Valdez Almeida. Nandun, minamahal, na talagang grabe. Una, hirap na hirap sa pag-uumpisa ng gawaing ito, minamahal. Nag-umpisa sa ilang tao, isang barong ng beloved pastor. Nandun walang makain, may mga anak, mga supling na hindi mapagatas, kumukuha lamang ng buto-buto para maipasabaw upang mahigop ng beloved Mama Dear, hallelujah, upang mapasuso. Grabing pagtitis, grabing pagsumikap. Hanggang sa sila, minamahal, ay grabing nagtamasa ng mga grabing pagpapala na. Nandun na lahat ang mayroon na sa kanila, minamahal, na binigay na ng dakilang Diyos dahil sa grabing katapatan. Ngunit dahil sa grabing katapatan ng man of God, nandun, minamahal, talagang hindi pa rin makontento sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Ang mga pagpapalang yan, hindi pa rin tinignan ng man of God. Patuloy pa rin ginanap ang kalooban ng Diyos na kahit ang buhay pa na'y kapalit. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi inalintana, minamahal, hallelujah. Dahil sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon, wala talaga silang ibang priority sa buhay nila, minamahal, kundi ang ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay ngayon, minamahal, hallelujah, ang ating mga magulang sa mahal na Panginoon ay nagtatamasa ng mga grabing biyaya sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Namumuhay na sila doon ng luksor yung pamumuhay sa piling ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At grabe mga pagpapala, minamahal. Tignan natin, minamahal, nandiyan ang mga perpektong halimbawa, minamahal, na sa ating patuloy na paglilingkod na dapat nating i-prioritize ang ating dakilang Diyos. Sa totoo lang, sa araw-araw nating paglilingkod, nasusubok ang ating pagtitiwala sa ating dakilang Diyos. Kung sino ba talaga ang ating priority, ang Diyos ba o ang ating mga sarili? Sa patuloy natin paglilingkod, minamahal, minsan, lalo na pa sa pagdalo ng banal na gawain, lalo na kung tayo may mga negosyo, may mga pasok, may mga loved ones, diyan po nasusubok, minamahal. Minsan nasusubok, araw ng linggo, may matataon tayong transaksyon. Mga big time na transaksyon, minamahal, na talagang minsan talagang mahirap mahindian. Ngunit diyan papasok, minamahal, kung sino ang ating pagbibigyan. Kung sino ang ating magiging priority. Ang negosyo ba o ang mahal na Panginoon? Pag sa oras ng banal na gawain ay sinunod mo yung sa negosyo mo, sa transaction mo, pinili mo ang iyong negosyo, hindi ang mahal na Panginoon. At maging sa ating mga trabaho man, sa ating mga mahal sa buhay man, minsan isang pagkakataon din, nagkataon linggo, oras ng banal na gawain, minamahal, dumating ang ating loved ones. May pangyayari, hindi ako nakaalis, hindi ako nakadalo kasi may mga loved ones akong dumating. Talagang ang kaaway gagawin ng lahat, minamahal, upang tayo mahadlagang dumalos sa banal na gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Nandyan talagang lahat ng bagay, minamahal, gagawin. Dahil alam ng kaaway, sa patuloy nating pagdalo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon, tayo pagpapalain ng dakilang Diyos. Palakpakan mo natin ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal. Talagang nandun, talagang tignan natin sa araw-araw natin mga buhay. Na kung saan patuloy din tayong sinusubok, kagaya ni Abraham, kagaya ni Shadrach, Meshach at Abednego, at kagaya ng ating beloved evangelist pastor, ating mga magulang sa mahal na Panginoon. Nandun, minamahal, sa simpleng paraan ng kaaway, minamahal. Talagang nandun, minamahal, nandyan ang mga pagpapala, minamahal, talagang ibubungad sa iyo, minamahal. Nandun, minamahal, sa ating mga trabaho, minamahal. Nandun, minamahal, tingnan natin mga iba natin mga minamahal na kapatiran.
Talagang masunod lamang ang kalooban ng Diyos. Talagang humahabol sila kahit Wednesday service. Kahit Friday, kahit minsan pagod na pagod sila sa pagtuturo sa mga trabaho, talagang dumadalo pa rin sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang nandun minamahal, talagang alam nila ang kalooban ng Diyos. Kapag kasinunod mo ang kalooban ng Diyos, pagpapalain ka na mahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya ganun na lamang minamahal ang pagsunod ng ilan sa ating mga kapatid na minamahal. Na talagang, kasi minsan nagkakataon minamahal, kagaya nga ng iba, nandiyan kasi yung pamilya ko, dumating sila, alam mo, family day ngayon, linggo, o kaya marami talagang paraan, minamahal. Kaya mag-ingat ang bawat isa, minamahal, hallelujah. Dahil talagang ang kaaway, minamahal, gumagawa ng mga taktika, minamahal. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan, be wise as a serpent, but be humble like a dove. Talagang tayo maging magpaka-wise, minamahal. Maraming kaparaanan, minamahal. Tandaan natin, ang pagpapala ng Diyos ay hindi lamang material na bagay. Lalo tigit ang grabing pagpapalang kasama-samin ng mga Kristiyano, yung grabing kagalakan nagbumula sa Diyos. Dahil ang grabing kagalakan, minamahal, hallelujah, pag ikay galak na galak, hindi ka na maghanap ng material na bagay. Maging nandun mo sa patuloy mong paglilingkod, pagdalo sa banal na gawain, minsan problema mo nga ang pamasahe, minsan problema mong sasakyan, minsan wala kang halos maisuot, minsan wala kang maisaing. Ngunit kung ang pagpapalang nasa iyo ay pagpapalang espiritual, yung grabing kagalakan na nagmumula sa ating dakilang Diyos, hallelujah. Hindi mo makikita mga bagay na yan. Kapag minsan wala kang pamasahe, nandun nakikiusap ka sa mga bus at minsan hindi mo iniisip yung kahihiyan. Basta ang nais mo lang mapalugdan ang pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hindi mo iniisip ang mga bagay na nandun, minamahal, na ikahihiya mo, minamahal. Talagang nandun, minamahal, sa patuloy na talagang kapag pinagpalang spiritual, minamahal, maging mga pagsubok, minamahal, maging mga pag-uusig, hindi mo yan makikita. Wala kang ibang makikita kundi ang kagalakan mo na naglilingkod sa buhay na Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tignan na lang natin ng mga sinaunang Israelita, minamahal. Nung sila naglingkod sa dakilang Diyos, ang naging buhay nila noon, hindi sila naging marangya sa buhay nila. At maging ang mga apostol, mga kayamanan nga nila, minamahal, pinag-iwan nila lahat. Hanggang naging sa kawalan sila, minamahal. Talagang ang kanilang naging kayamanan ay si Kristo na lamang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga mga Kristiyano na minamahal, ipinamahagi yung kanilang mga, ipinagkaisa nilang na lamang sa mga apostol. Dahil binigyan na nila lahat. Dahil minamahal, naging kayamanan na lang talaga nila ang ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya nandun minamahal, tignan natin, bagamat sila grabing pinag-uusig, noong mga panahon na yon, merong mga pinupugutan ng ulo, nakahilera mga Kristiyano, noong panahon nila Apostol Pablo minamahal, nung di pa siya Kristiyano, talagang hinuhuli ang lahat ng mga Kristiyano. At minsan pinagpapabatayan minamahal. Mayroong binibiyak, may pinupugutan ng ulo. Ngunit ang pinagtataka nila minamahal, dahil kapag pinupugutan yung mga Kristiyano, talagang pinapatay, inilalabas yan sa arena minamahal. Yung arena parang stadium minamahal. At dyan sila pinupugutan, pinapatay. At naghihiyawan ng mga tao. Ngunit ang mga Kristiyanong papatayin, talagang grabe na lamang kanilang iniisip ng mga tao kasi grabe naman yan. Papatayin na nga lang, nakangiti pa rin. Ang mga Kristiyanong pinupugutan na nga, nandun minamahal, nandun na papatayin na nga minamahal. Sila'y nakangiti pa rin. Dahil sa bungang kagalakan ng Santong Espiritu na ibinigay sa kanila na pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Yan ang kagandahan, minamahal, tayo sa patuloy na paglilingkod natin sa pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Na dapat natin laging maramdaman ang presensya ng dakilang Diyos sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal. Dahil yan ay magiging kasiglahan natin, minamahal, sa ating paglilingkod. Yan ay magiging katatagan natin, minamahal. Magiging matibay ka pag lagi ka nabubuspos ng Espiritu ng Diyos. Kaya dapat talagang maramdaman, minamahal. Kasi sa totoo lang, minamahal, nire-require tayo ng ating beloved evangelist, Pastor Wells Almeida, na dumalo 3 times a week. At dapat din, minamahal, sa ating pagdalo. Tandaan natin, minamahal, pumunta tayo dito sa banal na gawain, hindi upang makipagkwentuhan. Pumunta tayo, minamahal, dito sa banal na gawain, hindi para mamasyal. Pumunta tayo dito sa banal na gawain upang makita ang isa't isa. Pumunta tayo dito, minamahal, upang sambahin, papurihan ang ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na dapat, wala tayong ibang dapat gawin, minamahal, kundi papurihan, pasalamatan ng dakilang Diyos. At sigurado, minamahal, ito yung mga grabing pagpapala. Kung sa mga grabing napalulugdan natin ang ating dakilang Diyos,
talagang pinupuri natin, sinasamba natin, tayo nagtatapat sa pagbibigay, minamahal, hallelujah. At nandun, minamahal, talagang laging nagpupuri, hallelujah. Dumadalo ng 3 beses, dumadalo ng sinsiro na nagpupuri sa dakilang Diyos. Walang dahilan para hindi kahabulin ng grabing pagpapala. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sino mang kinalugdan ng Diyos, hallelujah, walang hahadlang sa pagpapalang nakalaan sa Kanya. Kahit man ang kaaway, kahit Satanas man mahal, hindi Kanya kayang hadlagan kapag ka ang Diyos nalugod sa iyo at sa mga nila niyang pagpapala, walang hadlang. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay minamahal, hallelujah. Talagang sabi nga, minamahal, dapat talagang magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Sapagkat ang mga bagay na ito na ibinigay sa atin ng Diyos, dapat talaga ating pahalagahan. Na talaga dapat natin pagsumikapan sa ating patuloy na paglilingkod dahil ito'y biyaya lamang ng Diyos. Sa totoo lang, ang kaligtasan natin ito para to sa mga Israelita, minamahal. Ngunit ang mga Israelita kasi minamahal ay tumanggi, minamahal. At talagang naging kahabagan na lang sa atin dahil talagang tinanggi ng mga Israelita at ibinigay na lang sa ating mga hintel, minamahal. At tayo'y naging modern Israelites. Ngunit tandaan natin, minamahal, at wag nating kalilimutan. Kung yung mga natural na sanga at original na sanga ay pinutol ng pinakamamahal na Panginoon, tayo'y mga idinikit lamang na sanga, minamahal. Hindi tayo original na sanga. Pwede rin tayong putulin ng mahal na Panginoon, minamahal, kung hindi natin ito pahalagaan at ibigay sa iba, minamahal. Tandaan natin, maraming ang nag-aantay ng kaligtasan, minamahal. At ang ating kaligtasan, kapag ito inayawan natin, minamahal, pwedeng ito ibigay sa iba, minamahal. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ating pong basahin, minamahal, dito po sa aklat ng Efeso, ang talata po ay 2 hanggang kapitulo 2, ang talata po ay 8 hanggang 9. Kindly po, praise the Lord. Ganito po ang pagkasabi, sapagkat sa biyaya kayo'y nangaligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa inyong sarili, ito'y kaloob ng Diyos. Sa 9, hindi sa pamamagitan ng mga gawa, upang ang sinuman ay huwag magmapuri. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya tingnan natin, minamahal, ating talagang pagsumikapan, ito'y grabing grasya ng Diyos. Na tayo nandito ngayon, nagtatamasa ng mga grabing pagpapala, grabing biyaya, grabing pag-iingat ng Diyos sa araw-araw natin mga buhay. Grabing mga pagpapala na hindi natin hiningi, nandiyan binibigyan ng Diyos. Grabing pagpapala na kahit wala kang trabaho, binubuhay ka ng pinakamamahal na Panginoon, pinakakain ka ng pinakamamahal na Panginoon. Nandun minamahal, kahit andyan sa grabing magulong paligid, minamahal, grabe pagbabiyahe man, minamahal, nandun ang pag-iingat ng pinakamamahal na Panginoon. Hindi natin mababayaran ng dakilang Diyos sa mga bagay na minamahal. Grabing pag-iingat na ginagawa sa atin ng dakilang Diyos. Hallelujah. Kaya minamahal, hallelujah, atin talagang pahalagahan. Lalo na ang ating mga pagkatawag, minamahal, hallelujah. Dahil tunay, minamahal, hallelujah. Lalo na sa panahon na ito, minamahal, hallelujah. Sabi nga, wag daw natin iwan talaga ang ating unang pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pag tinawag tayo, choir, talagang maglingkod talaga bilang choir. Tinawag na manggagawa talaga, minamahal, gawin talaga sa kalooban ng Diyos. Tinawag na beloved elder. Dahil sa totoo lang, minamahal, napakahirap talaga mawalay sa dakilang Diyos. Dahil alam niyo, minamahal, nasubukan ko na rin nawalay sa pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Napakahirap, minamahal, hallelujah. Nasa iyo man ang karangyaan ng buong sanlibutan na ito. Marami ka mang pera, hallelujah, may maganda kang trabaho, kumikita ka ng daan-daan libo, minamahal, hallelujah. Pero pag hindi mo nararamdaman ang presensya ng dakilang Diyos, walang kwenta lahat ng bagay, hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nasasabi ko po ang mga bagay na ganyan dahil aking po yung naranasan, minamahal. Talagang nasubukan ko rin namuhay at nagkaroon ng mga pagpapalang ganyan, minamahal. Ngunit salamat sa dakilang Diyos na ako'y kinahabagan ng pinakamamahal Panginoon at binalik sa banal na gawain, hallelujah. At tunay, minamahal, hallelujah. Isang grabing pagpapala, minamahal, yung grabing kagalakan na hindi matutumbasan ng anumang material na bagay, hallelujah. Maaring, minamahal, hallelujah, sa mga pagpapalang iyan, minamahal, meron kang, sabi nga na pag-aralan ng last Sunday, aanhin mo ang magandang kama, espesyal na kama, hallelujah. Ngunit wala kang himbing ng pagtulog. Aanhin mo magkaroon ka ng napakasarap na pagkain, pero wala kang appetite kumain. So walang kwenta rin ang lahat ng bagay, minamahal. So minamahal, ang pinakamahalaga talaga, minamahal, sa panahong ito, minamahal,
wala na talagang ibang hahalaga, minamahal, kundi paglingkuran ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Nakagaya na lamang, minamahal, hallelujah, si Haring David, hallelujah, sa kanyang patuloy din paglilingkod sa dakilang Diyos nung siya nagkamali, minamahal, siya nagkasala sa dakilang Diyos. Minamahal, nung siya magkamali, minamahal, hallelujah, grabe, minamahal. Nandun na talagang humiwalay ang Espiritu ng Diyos sa kanya at talagang grabing lungkot ang kanyang naranasan, minamahal. Kaya nga si Haring David nag-ayuno, minamahal, talagang halos dikit butot balat ang nangyari sa kanya bilang pagpapakumbaba sa dakilang Diyos. Ibalik lamang yung kagalakan na nagbumula sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ating pong basahin, minamahal, hallelujah. Dito po sa Aklat ng Mga Awit, Kapitulo 16, ang talata po ay 11. Amen, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa mga awit ni Haring David, ang kabanata po ay 16, at ang talata po ay 11, ito po sinasabi, iyong ituturo sa akin ang landas ng buhay, nasa iyong harapan ang kapuspusan ng kagalakan, sa iyong kanan ay may mga kasayahan magpakailanman. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Kagaya po ni Haring David, minamahal, talagang sabi niya, minamahal, hallelujah, iyong ituro sa akin ang landas ng buhay na nasa iyong harapan. Ang iyong kapuspusan ng kagalakan sa iyong kanan at may mga kasiyahan magpakailanman. Hallelujah. Nandun, minamahal, hallelujah, talagang nakita ni Haring David na nasa pinakamamahal na Panginoon lang talaga ang grabing kagalakan. Talagang nandun ang pagsumamo ni Haring David at sa buhay ni Haring David, minamahal, sa kanyang pamumuhay ng mga oras din, wala na siyang mahihiling, minamahal, dahil siyang ay hari. Nasa kanya na lahat. Lahat ay nasa kanya na. Ngunit nung mawala ang Espiritu ng Diyos sa kanya, grabing lungkot niya, minamahal. Sabi ko nga, siya nag-ayuno ng napakahaba, halos magdikit, butot, balat, minamahal. Hallelujah. At patuloy siya nagpakumbaba sa Diyos, ibalik lamang ang kagalakan na nawala sa kanya. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay po, minamahal, hallelujah, na talagang sa atin talagang sabi nga, patuloy na natin talagang ibigay, samantalahin ang pagkakataon, pasalamatan ng dakilang Diyos, na talagang tayo binigyan ng pagkakataon upang siya paglingkuran natin, minamahal. Dahil sa totoo lang, minamahal, ang mga bagay nga na ito, minamahal, ay talagang ito'y grabing kaloob ng Diyos, ito'y grabing grasya ng Diyos. Dahil sa totoo lang, minamahal, ito'y pwedeng kahit tayo mawala, minamahal, sa ating paglilingkod, minamahal, tayo hindi nagiging kawalan, minamahal, sa ating dakilang Diyos. Yung bang ibig kong sabihin, minamahal, yung kung tayo magmamalaki sa harapan ng ating dakilang Diyos, kung sabihin natin, minamahal, hindi na bali, hindi na ako aawit, bababa na lang ako bilang manggagawa, bababa na lang ako bilang elder, bababa na lang ako bilang manggagawa, bilang mang-awit, minamahal. Tunay, minamahal, sabi nga na ba ng kasulatan, nandun na talagang tayo iniibig ng Diyos. Mahal na mahal tayo ng pinakamamahal pa yun. Ayaw niya talagang mawalay ni isa sa atin, minamahal. Ngunit kung tayo magmamalaki, minamahal, sabi nga na ba ng kasulatan, hindi tayo kawalan sa dakilang Diyos. Kung tayo nawala, minamahal, hindi mababawasan ang kaluwalhatian ng Diyos. Ang Diyos ay Diyos pa rin. Ang Diyos pa rin ay pinakamakapangyarihan sa lahat. Hallelujah. Kaya sabi nga natin na huwag mamalaki talaga ang bawat isa, minamahal. Sa patuloy na paglilingkod, minamahal. Talagang magpakumbaba, kagaya nga po ng ginawa ni Haring David. Huwag magmalaki talaga, minamahal. Kagaya nating nabasang ngayon nga, minamahal, na si Haring David ay nagpakumbaba sa dakilang Diyos. Ngunit nung nagpakumbaba si Haring David, nandoon, minamahal, pa rin, binigay pa rin sa kanya, minamahal, ang kagalakan na nagbumula sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. At po, minamahal, hallelujah. At sa patuloy din paglilingkod, minamahal, hallelujah, talagang dapat talaga nating i-priority, hallelujah, at wag na wag talaga magkakamali, minamahal, sa araw-araw nating buhay na pagpili ng mga priorities, lalo na ang ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa totoo lang, makaka-experience tayo ng mga grabing kapag ka nagkamali tayo, minamahal, magkakaroon tayo ng spiritual dryness. Nandun, minamahal, talagang makaka-experience tayo, minamahal, ng spiritual emptiness, yung kalungkutan, grabe, minamahal, napakahirap, minamahal.
na sa ating patuloy na paglilingkod na kapag ka nandun, minamahal, na talagang tayo rin ang lugi sa bandang huli, minamahal. Hallelujah, kagaya na lamang po ng mga Israelita, minamahal. Hallelujah, nung kanilang sinunod at itinakwil ang dakilang Diyos sa kanilang paghahanap, minamahal. Nandun, minamahal, talagang naghahanap sila ng tubig. Ngunit ang bukal ng buhay kanilang itinakwil, minamahal, ay naging kawalan sa kanila, minamahal. Ating pumbasahin, minamahal, dito po sa aklat ng Jeremias. Amen, praise the Lord. Dahil ang mga Kristiyano ito, minamahal, nagkamali ng 2 beses sa ating dakilang Diyos. Dito po sa aklat ng Jeremias, Kapitulo 2, ang talata po ay 13. Amen, praise the Lord. Aklat po ng Jeremiah sa Kabanata 2, talatay 13. Sapagkat ang bayan ko ay nagkamit ng 2 kasamaan. Kanilang iniwan ako na bukal ng buhay na tubig at nagsigawa sa ganang kanila ng mga balon ng mga sirang balon na hindi malalamnan ng tubig. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ito ang naging nagawa ng mga Israelita na 2 pagkakamali, minamahal, na kanilang iniwan ang ating dakilang Diyos bilang bukal ng buhay. At sa kanilang paghahanap noon ng bukal, minamahal, dahil sa panahon na minamahal, alam naman natin kapag tayo naglilipat ng bahay, inuuna natin talaga ang bukal ng tubig. Tinitignan natin kung maganda ba ang tubig yan. Dahil ika nga talagang ang pangangailangan ng tao sa isang lugar na maglilipat ay tubig talaga, minamahal. At ganoon din, minamahal, ng kanilang itinakwil, kanilang nandun, minamahal, na talagang kinalimutan o ginilimot ang ating dakilang Diyos na bukal ng buhay, minamahal. Nandun, minamahal, sa kanilang patuloy pa rin ang paghahanap ng tubig, minamahal, ay kahit anong hukay at hukay nila kung saan-saan, minamahal, hindi talaga sila makasumpong. Na ganoon din sa ating, minamahal, sa ating mga buhay, na kapag kahit anong gawin natin pagsumikap, kahit anong gawin natin, na talagang nandun ng pagkayod, talagang gawin na natin ang lahat, minamahal, kung wala ang ating dakilang Diyos, ay wala tayong magagawa. Nandun, minamahal, kahit anong kayod na ang gawin mo, iyon na ang lahat. Sa inyo ng pagsusumikap, gawin mo ng araw at gabi, minamahal. Wala pa rin saysay ang lahat, minamahal. Kapag ka ating talagang kalilimutan ang bukal ng buhay, walang iba kundi ang pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At talagang ang mahal na Panginoon din naman na nagsasabi, minamahal. Dito po sa aklat ng 1, ang kapitulo po ay 15, ang talata po ay 5, minamahal. Sa aklat po ng 1, kapitulo 15, ang talata po ay 15. Ang kapitulo po ay 15, ang talata ay 5. Amen, praise the Lord. Ganito po, pagkasabi, ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin ay ako sa kanya, ay siyang nagbubunga ng marami, sapagkat kung kayo'y hihiwalay sa akin, ay wala kayong magagawa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tignan natin ang sabi ng dakilang Diyos. Ako ang puno ng ubas, minamahal. Sabi natin pinakamamahal na Panginoon, kung kayo hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Kaya isipin natin, minamahal, saan tayo pupunta? Susundin pa ba natin yung ating mga kalayawan? Susundin pa ba natin o maiingit pa rin ba tayo sa mga bagay na nasa paligid? Gagawin pa rin ba natin yung ating nais na kahit mawalay na sa dakilang Diyos? Kahit mawala na tayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon? Minsan bababa tayo bilang manggagawa? Bababa tayo bilang mga awit dahil lang sa ating mga trabaho, minamahal? Tignan natin, ngunit sabi ng malinaw, sabi ng banal na kasulatan, na kapag tayo hiwalay sa ating dakilang Diyos, ay wala tayong magagawa. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tignan na lamang natin, minamahal, hallelujah, na kung saan ang isang tao na talagang walang nais, gusto lamang mapalugdan ng sarili, minamahal. Tignan natin yung prodigal son, minamahal. Na talagang wala siyang ibang nais, kundi nandun, minamahal, talagang nabagot sa bahay ng kanyang ama. Nandun, minamahal, talagang kanyang gusto niyang gugulin yung kanyang panahon sa kanyang mga barkadas, sa kalayawan, minamahal. Kahit siya, minamahal, kanyang kinausap ang kanyang mahal na ama na kinuha kanyang mga mamanahin, minamahal. At hallelujah, at grabe lungkot ng kanyang ama, minamahal. Dahil talagang ayaw ng ama na mangyari ang gano'n sa kanyang anak. Ngunit wala siya magawa dahil ang kanyang mga anak ay nagpumilit. Kinuha niya ang kanyang mana, minamahal, at naglustay, minamahal. Uminom lahat ng gawaing makasanlibutan ay kanyang ginawa, minamahal, kasama ang kanyang mga kaibigan. Ngunit nung dumating ang pagkakataon ng kanyang kayamanan na kanyang minana ay nalustay na, minamahal. Tunay nga naman sa pagkakataon talaga, pag sa sanlibutan, minamahal, marami kang kaibigan pag marami kang pera. Ngunit pag wala ka ng pera, wala ka ng kaibigan.
Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ganon ang nangyari sa prodigal son, minamahal. Hanggang sa dumating ang pagkakataon, minamahal, na wala rin siyang makain. No choice siya, minamahal, kundi pumasok bilang mag-aalaga ng baboy sa piggery, minamahal. Hanggang sa patuloy niya pagtatrabaho sa piggery na wala siyang mahirap din ang sitwasyon, ni halos wala pa rin makain kahit siya nagtatrabaho ng minamahal. Hanggang sa dumating ang punto, minamahal, talagang halos kainin niya pagkain baboy, minamahal. Hallelujah. At grabe, minamahal, doon niya napagtanto kung gaano kabuti ang kanyang amang iniwan. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Kaya minamahal, ito nga po yung sinasabi natin, minamahal, na dapat sa lahat ng mga tinawag ay pahalagaan talaga ang mga tungkulin, minamahal. Dahil darating ang ganitong pagkakataon sa atin, minamahal. At nakagaya nga po ng anak na ito, minamahal, hallelujah, nung kanyang ma-realize sa bahay ng aking mahal na ama, kahit ang mga alila ay hindi kumakain ng ganitong kain ng baboy. Sila ay kumakain ng sagana kahit ang aming mga alila. Kaya nagdesisyon siya, minamahal, hallelujah, sabi niya, ako'y babalik sa aking ama. Na kahit ako hindi tanggapin ng anak, talagang nagbe-memorize yung anak. Na kahit, ama, kahit di mo na ako tanggapin bilang anak, tanggapin mo na lamang ako bilang alila, ay sukat na sa akin. Ngunit siya talagang no choice kundi bumalik sa kanyang mahal na ama. At nung siya pabalik na minamahal sa kanilang bahay, minamahal, at na doon, minamahal, hindi niya alam, minamahal, ang kanyang mahal na ama ay matagal nang laging nakatanaw sa bintana at inaabang ang kanyang pagbabalik. Hallelujah. Napakabuti ng pinakamamahal ng Panginoon. Nandun nag-aabang ang kanyang mahal na ama. At talagang tinitignan kung sino yung paparating. At habang papalapit ang kanyang anak, minamahal, ay nakilala niya ang kanyang anak. Hallelujah. Hindi niya inantay, minamahal, na lumapit ang kanyang anak. Bagkus ito'y tumakbo, minamahal. At talagang dinala niya, niyakap, minamahal. At samantalang kanyang anak, minamahal, nagsasalita pa ng mga bagay na kanyang minemorize, minamahal. Hindi na pinakinggan ng ama, hallelujah. Talagang niyakap lamang kanyang mahal na anak, hallelujah. At talagang mahal na, sabi ganon, talagang maghanda kayo ng mga piging, hallelujah. At tayo maghanda para sa aking anak, na dati ito'y nawala, ngunit ito'y bumalik na sa akin, hallelujah. Na gano'n pinaghandaan, minamahal, hindi na pinakinggan yung sinasabi ng kamahal anak. Ganon kabuti ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Na kung minsan mga pagkakataon, minamahal, tayo minsan nagkakamali, nawawala sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ngunit ang Panginoon, hallelujah, patuloy pa rin nagbibigay ng grabing kahabagan sa atin. Nandun nagbibigay pa rin ng grabing pag-ibig sa atin, minamahal, na handa pa rin tayong tanggapin ng pinakamamahal na Panginoon. Bagamat paulit-ulit natin nasasaktan ng dakilang Diyos, hallelujah. Nandun pa rin na, umibig pa rin ng ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Ganyang grabing umibig ang ating dakilang Diyos, hallelujah. Sa kanyang grabing pag-ibig, minamahal, hindi niya iniisip, hindi niya na inaalintana ng anumang bagay nating nagawa, patuloy na lililimot, minamahal. Hallelujah, hallelujah. At maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At hanggang dyan na lamang po, at atin na pong binibigyan buong pagkakataon, hallelujah. Ating awitan po ang ating pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord, hallelujah. Atin na pong ibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. You shall love the Lord with all your heart. You shall love the Lord with all your soul. You shall love the Lord with all your mind, with all your heart, with all your soul, with all your mind. You shall love the Lord with all your heart. You shall love the Lord with all your soul. You shall love the Lord with all your mind, with all your heart, with all your soul, with all your
will love the Lord with all my heart. I will love the Lord with all my soul. I will love the Lord with all my mind, with all my heart, with all my soul, with all my mind. Lord, I love you for all the things you are. Lord, I love you for all the things you do. Lord, I love you. Help me love you, Lord, with all my heart, with all my soul, with all my mind. Lord, I love you for all the things you are. Lord, I love you for all the things you do. Lord, I love you. Help me love you, Lord, with all my heart, with all my soul, with all my mind. I will love the Lord with all my heart. Hallelujah. I will love the Lord with all my soul. I will love the Lord with all my mind, with all my heart, with all my soul, with all my mind. Lord, I love you for all the things you are. Lord, I love you for all the things you do. Lord, I love you. Help me love you, Lord, with all my heart, with all my soul, with all my mind. Mga minamahal, ating ilagak ang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Hallelujah. Praise the Lord. Ubusin natin ang ating oras sa paglilingkod, sa pagpupuri, sa pananalangin. Ito'y nakalulugod sa mahal na Panginoon. Ang pangako ng ating dakilang Diyos, aklat ng mga awit, 91, 14, 15, 16, sapagkat kanyang inilagak ang kanyang pag-ibig sa akin, kaya't iniligtas ko siya. Aking ilalagay siya sa mataas, sapagkat kanyang naalaman ang pangalan ko. Siya'y tatawag sa akin, at sasagutin ko siya. Ako'y sa kanya sa kabagabagan, aking ililigtas siya at pararangalan siya. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay, at ipapakita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Tuwing Merkules, Biyernes, Linggo, mga minamahal, talagang nagsasakripisyo ang bawat isa. Ipinapakita ang pag-ibig sa mahal na Panginoon. Iniiwanan ang negosyo, iniiwanan ang trabaho, iniiwanan maging sa pagpasok sa school, minsan hindi pumapasok, makadalo lamang sa gawain ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, lugod na lugod ang mahal na Panginoon. Ang mahal na Panginoon, hindi maipiliwanag ang kanyang kagalakan. Kaya sa tuwing tayo nagkakatipon, mga minamahal, bumubuhos ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Yung ating kagalakan umaapaw, hindi natin maipaliwanag. Magpatuloy lamang tayo mga minamahal. Huwag tayong bibigay, huwag mananawa, huwag susuko. Magpatuloy lamang sa paglilingkod. Sa ating po mga minamahal na mga bisita, hindi tayo sumusuntok sa buwan. Lahat ng ating ginagawa, ito po,
ay may katuparan. Ito po ay may katiyakan. Hindi po tayo nagbabakasakali dito mga minamahal. Ito po ang katotohanan. Tayo tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng mahal na Pinoon. Tanggapin niyo po ang mahal na Pinoon. Bilong inyong sarili tagapagligtas, Diyos at Hari ng inyong buhay. Bagay sa ating pong mga beloved viewers, sa kanilang mga tahanan, itaas ang mga kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maising panalangin na sasambitin ng abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, pribileyo na pinagkaloob mo po sa akin. Marami pong salamat sa iyong dakilang salita na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Isulat mo po ang aking pangalan dyan sa aklat ng buhay. Gawin mo po akong tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Praise the Lord. O dahil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Hallelujah. Narito po malapinoon ang mga kaluluwa na iyong pinalapit mismo sa iyong banal na paanan. Kabagan mo po sila ang malapinoon, iligtas mo po sila sampu ng kalamang mahal sa buhay. Hallelujah. At patuloy mo po sila malapinoon panghawakan hanggang sa muling pagbalik sa pangkalatang dalangin na aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo po'y dumako mga minamahal sa ating pong mga personal na pangailangan. Hallelujah, hallelujah. O dahil mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida. Kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya. Diyan sa kalangitan kami nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat po ng aming mapagkukulang, sa aming mga kalikuan, kami yung kahabagan, hugasan, linisin ng iyong banal na dumago sa krus ng Kalbaryo. Kabagan mo po kami, mahal na Panginoon. Hallelujah. Pagalingin mo po ang aming makaramdaman. Hallelujah. Dagdagan mo po ang aming pananampalataya, dagdagan mo po ang aming pagtitiis. Bigkisin mo po kami, umalapinoon, na yung pag-ibig sa pagkakaisa. Palakasin mo po kami, umalapinoon. Muli po ibalik, hallelujah, ang unang pag-ibig, hallelujah, ng mga nalalabig, umalapinoon. Hallelujah, i-revive mo po ang bawat isa na narito umalapinoon. Hallelujah, sa pangkalatang lalangin na aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida, aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Ipatong po natin ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Isipin po natin mga minamahal ating pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeida ang naglehan sa atin. Banggitin po natin isa-isa mga demonyo ng mga karamdaman, palayasin sa pangalan ni Jesus. Demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, cancer, leukemia, panlalamig, panlulupay-bay, paghihina, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Tayo tatalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen.